Ang impyerno ay walang puot na gaya ng babaeng hinamak. Maraming mga kalalakihan ang minamaliit at niloloko ang kanilang mga kasintahan o asawang babae ng palihim sa pagkakalang hindi ito gaganti dahil sa kahinaan. Ngunit iba ang mga kwentong ihahain namin ngayong gabing ito. Unahin natin ang nakakakilabot na kwento na ibinahagi ng kaibigan ng isang kasambahay na nagngangalang Vanji. Narito ang kanyang salaysayin. Isa po ako sa mga tagahanga at tagapakinig ng programa ninyo, Sir Wilmore. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Vanji. Ang kwentong isasalaysay ko po sa inyo ngayon ay ikwento din lamang sa akin ng aking kaibigan na dating kasambahay. Ang pangalan niya ay Jacinta. Pumasok si Jacinta bilang isang kasambahay noon sa isang malaking bahay sa Baguio, kung saan nakilala niya sina Sir Adolfo, ang amo niyang may pusong babae, at ang kanyang magandang anak na si Adela. Ma'am Adela, ako na pong bahala mag-ayos ng pagkainan. Magpahinga na po kayo sa kwarto nyo. Jacinta, masaya ng papapagdating sa pag-aayos ng mga pinggan at kubyertos kapag may espesyal na okasyon. Birthday niyo po, Ma'am Adela? Hindi, Jacinta. May darating na espesyal na tao ngayong gabi. Adela! Papa? Biglang dumating sa dining room si Sir Adolfo na bitbit ang itim niyang tungkod. Iika-ika itong lumapit sa hapagkainan. Umalis ka na naman kagabi. Meron lang akong tiningnan sa bandang bengket. Nakararating ka na pala sa binggit. Hindi ko makontrol ang sarili ko minsan. Kung saan-saan ako napupunta. Ano pong ginagawa niyo sa gabi-gabi niyong pag-alis, ma'am? Gusto mong malaman, Jacinta? Tutulungan ko na po kayong umupo, Sir Adolfo. Huwag mo kong hawakan, muchacha. Doon ka lang sa kusina, Jacinta. Masyado kang maraming tanong. Chismosa! Marami po kasing sabi-sabi na kumakalat sa palengke. Mga chismis po tungkol sa inyong dalawa ni Ma'am Adela. Totoo po ba? Sa kusina! Masyado kang maraming tanong! Agad tumungo si Jacinta sa kusina, pero minatyagan niya pa rin ang mag-ama. Nandiyan na siya. Alam ko siya na yan. Mag-aayos lang ako ng sarili ko sa kwarto. Jacinta! Buksan mo ang pinto! Papasukin mo siya, bilis! Mabilis na pumunta sa main door si Jacinta para papasukin ang bisita, ngunit nakapasok na ito. Matangkad, maputi at matipunong lalaki na nakasandulang ang bisitang lalaki. May malaking tattoo ito sa kanang balikat. Adela, hindi nakalak yung pinto. Pumasok na ako. Nasaan ang papa mo? Nasa kwarto. Hintayin mo na lang. Sino naman itong babae nito? Si Jacinta, bago naming kasambahay. Jacinta, sige na. Bumalik ka na sa kusina. Bumalik si Jacinta sa kusina, pero hindi nila alam na nakikinig at nanonood pa rin ito sa kanila. Kumusta ka na? Hindi ka na dapat bumalik pa dito. Namiss kita. Wala ka nang babalikan. Bumalik ako rito para kunin yung gitara ko. At saka para makausap kita at ang papa mo. Wala na tayong dapat pag-usapan. Hindi mo pa rin ako napapatawad? Umalis ka na. Hindi ka naniniwalang minahal kita kahit na isa kang mandurugo. Tama na. Maririnig ka ni Jacinta. At pagkatapos lalayuan niya rin ako. Ayoko ring marinig ng papang sinabi mo sa akin. Kasusuklaman niya na naman ako. Itatakwil. Parurusahan dahil dyan sa pagmamahal mo. Minahal mo rin ako, di ba? Pumayag ka. Tapos na yun. Nagkamali ako. Nakalimutan ko na asawa ka ng sarili kong ama. Pumatol ako sa maling tao. Nagmahal ako ng demonyo. Demonyo? At ikaw, ano ka? Bakit ba galit ka pa rin hanggang ngayon? Poot, hindi galit.
3 years ago, nang mahuli tayo ng papa, ako ang nagmukhang tanga nang itinatwa mo ako sa kanya. Ako ang babae, ang nakahubad katabi mo sa kama, sa loob mismo ng bahay na to, sa harapan ng papa. Bilang lalaki, binaliktad mo ang kwento. Lasing ako nun. Nakainom lang. Akala ko totoo ka. Akala ko mahal mo talaga ako. Kaya ako naniwala. Kaya ako pumatol sa'yo. 3 taon nating niloko ang papa. Pero sa isang gabi lang, iniwan mo ako sa ere. Pinagmukha mo akong tanga at kawawa. Bakit hindi mo ako pinaglaban sa harapan niya? Dahil ba sa katotohanan na ipinagtapat ko sa'yo? I'm sorry. Dahil takot ka na mawala ang papa? Takot kang mawala ng sustento? Perang pambisyo? Kwartang sinasamba mo? Hindi totoo yan. Mahal ko ang papa mo. At ako? Iba ka. Ibahin mo talaga ako. Dahil kaya kitang patayin. Kahit na anong oras. Bilog ang mundo, Cedric. Iikot at iikot pa rin ang buhay ko. Pero sisiguraduhin ko sa ngayon, hindi na sa'yo. Ang alam ko, bilog ang buwan ngayong gabi. Kaya mag-iingat ka. Naglipa ng mga mandurugo dito tuwing bilog ang buwan. Manturugo. Magandang dalaga sa umaga. Ngunit kayang magpalit ng anyo sa pagsapit ng gabi. Lalo na kapag bilog ang buwan. Alam ko na yan. Nasaksihan ko pa nga, hindi ba? Isa ka sa kanila. Biglang lumabas si Sir Adolfo mula sa kwarto. Suot ang puting pangtaas. Honey, Honey, kumusta ang pag-uusap ninyo ni Adela? okay naman. Naikwento ba niya sa'yo na may boyfriend na siya? Boyfriend? Schoolmate niya, taga Quezon City. Eh di okay. Natuloy pala yung pag-aaral mo sa Quezon City? Mabuti hindi ka nila nahuhuli doon sa gabi. Cedric, ang bibig mo. Baka marinig ka ni Jacinta. Lalong nakinig sa usapan nila si Jacinta. Nakaramdam ito ng takot. Lalo na nang marinig dito ang salitang mandurugo. Ihahanda ko ng pagkain. Jacinta? Jacinta? Tulungan mo ako maghanda ng pagkain. Mabuti at hindi nahuli ni Ma'am Adela na nakikinig sa kanila si Jacinta sa kusina. Nakita niya raw na nanginginig si Ma'am Adela. Inabot ni Jacinta kay Ma'am Adela ang niluto nitong morcon at humba, ngunit hindi niya ito kinuha. Pumunta raw si Ma'am Adela sa malaking freezer at naglabas ng pagkaing kakaiba ang kulay, hugis at amoy. Medyo masangsang ito at parang nabubulok. Ito ang ihain mo sa mesa, Jacinta. Opo, Ma'am Adela. Pumunta si Jacinta sa hapagkainan at inilapag ang pagkain. Bilugan ito at medyo mabigat. Pagkahain niya ng pagkain ay muli raw siyang nagbalik sa kusina, ngunit wala na doon si Ma'am Adela. Kung kaya't muli siyang nakiusyoso sa usapan sa dining table. Kumain ka na ba? Nagluto ako ng paborito mo. Ayan. Hinain ni Jacinta para sa'yo. Busog pa ako eh. Hindi ka ba kumakain ng tao? Hindi ako katulad ninyong magama. Hindi ako aswang. Kinilabutan si Jacinta sa narinig niya. Yung matagal nang naririnig niyang tsismis sa bayan ay totoo pala. Matagal nang nagdududa si Jacinta kung bakit sa gabi lang daw gising ang kanyang mga amo. Matagal na rin daw niyang napapansin na palaging lumalabas sa gabi si Ma'am Adela. Bumabalik na lang daw ito sa bahay na hinang-hina at palaging nakahubad. Matagal na niya itong kinikimkim at inililihim sa iba. Pero nang gabi raw na yon, nakumpirma ang kanyang hinala. Aswang nga ang kanyang among babae na si Ma'am Adela.
Natuto lang naman akong kumain ng sariwang laman ng tao simula nang tumira ko rito. Ikaw ang nagturo sa akin na kumain ng tao. Pero nagustuhan mo naman, di ba? Hindi ko alam. Hindi ko maintindihan. Tulad ng ugali mo. Hindi ko maintindihan. Ang dami mong binibiktimang tao. Masahol ka pa sa aswang. Sa isang mandurugo. Dahil hindi lang laman ng taong sinasaktan mo, pati ang damdamin nito. Ngayon may bago ka na namang kinakasama at isa ring lalaki na tulad mo. Ano ba talagang gusto mo? Tumigil ka, Adela! Hindi kami maghihiwalay ni Cedric kung hindi dahil sa'yo. Alam ko, ako ang ugat ng lahat. Pero bakit ayaw niyong maniwala na ang lalaking ito ang unang nagpakita ng motibo sa akin? Hindi ako. Alam kong mali. Nagmahal lang ako ng tao. Hindi sinasadya na panakaw kayong nagtatalik ng lalaking mahal ko. Hindi matutokso ang lalaki kung hindi ka nagpakita ng motibo. Patawarin mo ako, honey. Lalaki ako. May mga pangangailangan din. Madaling magpatawad. Mahirap lang ang lumimot. Ang masaklap, pinatulan mo si Adela kahit na isa siyang Mandurgo? Nagilabot muli si Jacinta sa mga narinig niya. Napatras daw siya at napasandal sa dingding. Bahagyang nagtago sa likuran ng kurtinang itim. Alam niya raw ang tungkol sa mga mandurugo. Sabi ng matatanda, ang mandurugo ay isang uri ng aswang. Sila ay magagandang dalaga kapag sa umaga. At kung gabi ay may kakayanang magbago ang anyo upang maging ibong mandragit na may mukha ng magandang dalaga. Sila ay mga dating kinari. Pinaniniwalaang ang mga kinari ay mga kalahating diwata at kalahating tao. Magagandang nilalang na may pakpak ng ibon sa likuran. Kapag ang kinari ay umibig sa tao, ito ay magsisilbi at magmamahal ng tapat sa tao. Ngunit kapag ang pag-ibig ng tao ay hindi dalisay, ang kinari ay magiging aswang na kung tawagin ay mandurugo. Aalis na ako. Pwede ko na bang kunin ang mga gamit ko? Malungkot na tumango si Sir Adolfo. Pumasok sa dati niyang silid si Cedric para kunin ang mga naiwan niyang maleta at gitara. Niyakap ni Cedric si Sir Adolfo at hinalikan ito sa noo. Goodbye, honey. Maraming salamat sa inyong dalawa ni Adela. At sa tingin mo, hahayaan ka pa naming makaalis ng papa ngayong gabi? Anong ibig mong sabihin? Bilog ang buwan. Bilog ang buwan ngayong gabi, Cedric. Tinatakot mo ba ako, Adela? Bakit hindi ka muna kumain? Last supper mo na yan. Hindi mo ba gustong nakahain sa mesa? Ayaw mo ba ng ulo ng driver namin? Ha? Ma'am Adela? Ulo ba ni Mang Gusting yung nakahain sa mesa? Jacinta, kanina ka pa ba nakikinig dyan? Ma'am? Hindi po. Ano po kasi? Jacinta, huwag kang matakot. 3 araw nang hindi nagpapakita si Mang Gusting, di ba? Palagi mong tinatanong sa akin kung nasan siya. Hayan siya, oh. Nakahain sa mesa. Mang Gusting? Diyos ko! Oh, Jacinta, anong problema? Cedric, ako talagang nagluto niyan at hindi ang papa. Kaya kung ako sa'yo, Jacinta, pumunta ka na sa kwarto mo ngayon din. Dahil ihahanda ko na ang ulam natin bukas. At sa isang iglap raw ay halos maloka si Jacinta nang makita niyang nagpalit ng anyo si Ma'am Adela. Naging isa itong malaking ibong mandragit. Napakalaking ibon na may malalaking mga pakpak. Ngunit maamo pa rin ang mukha. Mabilis nitong kinamal ang ulo ni Cedric at iwinasiwas sa ere.
Adela! Huwag si Cedric! Anak! Huwag siya! Ngunit huli na ang lahat. Pugot na ang katawan ni Cedric nang ihagis ng mandurugo ang ulo nito sa sahig. Mga aswang kayo! Pamilya kayo ng mga demonyo! Aswang! At hindi lang basta aswang ang anak ko. Isa siyang kinare! Nawala ng malay tao si Jacinta nang kalaykayin ni Ma'am Adela ang katawan ni Cedric. Yun na raw ang huli niyang naalala nang magising siyang nakahiga sa isang pampublikong ospital. Tulala raw siya ng isang buwan, Sir Wilmore. Hindi niya raw alam kung sino ang nagdala sa kanya sa ospital na yon. Hindi na rin daw nakita ni Jacinta ang mag-amang Sir Adolfo at Ma'am Adela magmula noon. At hindi na raw maalis hanggang ngayon sa isipan niya ang lahat na nangyari. Magandang gabi po, Sir Jupiter. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Joe. Napasulat ako dahil gusto ko pong may makatulong sana sa akin. Baka po kasi may mga tagapakinig na alam kung ano ang dapat kong gawin. Akala ko po kasi na naginip lang ako dahil sa mga nararanasan ko. Nagtatrabaho po ako dito sa Pampanga bilang call center agent. Dahil malayo ito sa amin, nag-apartment ako. Dahil panggabi po ang trabaho ko kaya tulog po ako sa araw. Hindi ako madaling antukin, kaya ang ginawa ko ay sa sofa ako nagpapaantok habang nanonood ng TV. Ginagawa ko kasing pampatulog ang TV dahil gusto kong makatulog nang may kaunting ingay. Pero ewan ko, hindi kasi ako makatulog kapag radyo ang binubuksan ko. Isang araw habang nakahiga ako sa sofa, nakaramdam na ako ng antok. Pumikit na ako dahil ayaw kong pakawalan pa ito. Nagkumot pa ako ng 2 unan ang katabi ko sa pagtulog. Ang isa ay niyayakap ko at ang isa naman ay dinadantayan ko. Hindi po talaga ako makatulog kapag walang unan at kumot. Maya-maya nakarinig po ako ng parang bumukas na pinto. Naisip kong baka sa kapitbahay dahil ang apartment na kinuha ko ay isang mahabang building na dikit-dikit ang pinto. Wala rin itong kisame kaya dinig na dinig ang kahit mahinang ingay sa kabilang pinto. Hinayaan ko na lang ang narinig ko at pinilit kong matulog nang bigla na lang malakas na isinara ang pinto. Pabagsak ito na parang itinulak ng malakas. Dinig na dinig kong pinto ito ng apartment ko. Pero nagtataka ako dahil sinigurado kong nakalak ang doorknob at isinabit ko pa ang kadena ng double lock nito. Gusto kong tumayo para tingnan ang pinto, pero nagulat na lang ako nang maramdaman kong hindi ako makagalaw. Kahit ang talukap ng mata ko ay hindi ko maidilat. Nagsimula na akong kabahan at mataranta. Sinubukan kong sumigaw, pero hindi ko maibuka ang mga labi ko. Ang tanging nagagawa ko lang ay umungol at hindi ko alam kung may nakakarinig ba sa akin. Nakarinig ako ng mga yabag na palapit sa hinihigaan ko, parang kumakaladkad ng tsinelas sa simento. Nararamdaman ko ng pinagpapawisan ako pero hindi ko maigalaw ang aking katawan. Ilang sandali pa'y biglang natanggal ang kumot ko na parang hinablot ito. Wala akong magawa kundi ang umungol lang at pakiramdaman ang ginagawa
ng kung sino man itong nakapasok sa aking apartment. Mas lalo kong nilakasan ang pag-ungol nang marinig kong may nag-iingay sa katabing pinto ng apartment ko. Nagkakasayahan sila dahil naghahanda sa inuman. Wala na akong magawa. Alam kong hindi na nila ako maririnig dahil nagpatugtog na sila ng kanta sa Bluetooth na speaker. Hindi ko alam kung binabangungot ba ako o napaparalyze. Naalala ko noon ang kwentuhan nila mama kasama ang mga kapatid niya at kapatid ng papa ko. Napag-usapan nila na kapag binabangungot daw, piliting igalaw ang daliri. Sa bangungot kasi namatay ang papa ko kaya napag-usapan nila ito noong lamay mismo ni papa. Dahil doon ginawa ko ang sinabi nila. Pinilit kong igalaw ang daliri ko sa kamay. Sobrang hirap kasi hindi ko makontrol. Hanggang sa nakaramdam ako ng may humahaplos sa aking binti, paitaas sa hita. Naninindig ang balahibo ko sa katawan. Natutulog kasi akong naka-boxer short lang. Dahil sa mga haplos na yon, alam ko na kung saan ito patutungo. Lalaki po ako, Sir Jupiter. Hindi naman ako inosente sa ganito dahil may girlfriend ako sa amin at aaminin kong ginagawa namin ang ganoon kapag nagkikita kami. Pero ang nakapagtataka lang, wala po akong kasama sa apartment. Pinilit kong igalaw ang daliri ko. Sa tulong na rin ng biglang may mabasag na gamit sa kabilang apartment, bigla akong nakagalaw dahil na rin siguro sa nagulat ako. Naibagsak ko ang isang binti ko sa sahig at naramdaman kong may natapakan akong buhok. Bigla akong dumilat at natutok ang paningin ko sa bubong na yero. Nakakagalaw na ako pero naninigas ang katawan ko dahil sa takot nang maramdaman kong may natapakan ako. Nagdadalawang isip akong tingnan kung sino ang kasama ko. Medyo iginalaw ko pa ang mga paa ko para kapain kung talagang may natapakan ako o baka pakiramdam ko lang. Naroon pa rin po ang bagay na natapakan ko pero hindi na kasing kapal nang bigla kong mailapag ang paa ko. Napaupo ako at tiningnan ko muna ang pintuan. Nakasarado ito. Katapat lang po kasi ng sofa ang pintuan ng apartment. Kitang-kita kong hindi ito nabuksan. Nakalak pa rin ito. Tiningnan ko ang buong apartment. Wala naman pong tao. Saka ko lang inilipat ang paningin ko sa paa ko. Doon ko nakitang natatapakan ko ang mahabang hibla ng buhok. Hindi naman ito marami, pero nakapagtataka lang dahil maiksi lang naman ang buhok ko. Itong hibla ng buhok na natapakan ko ay mahaba talaga. Dinampot ko pa ito at binalumbon sa kamabilis na itinapon sa basurahan. Akala ko ay hindi na mauulit ang ganoong pangyayari, Sir Jupiter. Pero noong isang beses na naliligo ako sa banyo, nakaramdam ako ng may humaplos sa dibdib ko mula sa likuran ko. Hindi ko agad natingnan dahil nagsasabon ako ng mukha ng oras na yun. Iginilaw-galaw ko ang siko ko para kapain ang nasa likuran ko pero wala naman. Agad akong nagbanlaw ng katawan pagkatapos ay lumingon ako pero wala akong nakita. Nang maranasan ko ang kababalaghan sa apartment na yun, nagtanong-tanong na ako sa mga katabi kong apartment tungkol sa inuupahan ko. Pero ang sabi nila, wala naman daw silang alam. Wala raw silang nababalitaan na kung ano at hindi naman daw nila tinatanong ang dahilan nung mga nauna sa akin dito. Nung pumasok ako sa trabaho, may katrabaho akong naghahanap ng apartment na malapit lang daw sa trabaho namin. Bigla ko siyang inalok na mag-share na lang sa apartment ko. Inisip ko na baka matapos na ang kababalaghan na nararanasan ko kapag may kasama ako. Pero hindi pa rin po natapos, Sir Jupiter.
Nararanasan ko pa rito kahit may kasama na ako sa apartment. At kapag tinatanong ko ang kasama ko na itago na lang po natin sa pangalan na Bert, wala naman daw siyang napapansin na kakaiba. Tinanong ko siya kung umuungol ako dahil sabi ko, binabangungot ako. Pero ang sabi niya, wala raw po siyang naririnig. Masarap daw akong matulog. Mahimbing, kaya hindi daw niya ako pinapansin. Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Ayaw ko naman pong iwanan ang apartment dahil una, malapit sa trabaho at mura lang po ang upa. Kailangan ko pong mag-ipon kasi balak na po naming magpakasal ng girlfriend ko. Hindi ako naniwala noong una. Ngunit halos bumaliktad ang mundo ko nang ako mismo ang nakaranas at nakakita nitong kakaibang nilalang na natagpuan ko sa Surigao del Sur. Magandang gabi, Sir Wilmore. Itago niyo na lang ako sa pangalang Von. 47 taong gulang. Nahilig ako sa pagkuha ng mga larawan simula nung magkaroon ako ng subject na photography class sa Communication Arts na naging kurso ko noong nag-aaral pa ako ng kolehiyo sa University of Santo Tomas. 3 taon matapos ako makagraduate sa college, ay sinimulan ko na ang pagta-travel sa iba't ibang malalayong probinsya ng Pilipinas. Hindi para magbakasyon, kundi para kumpletuhin ang koleksyon kong photographs para sa naiisip ko noong exhibit sa isang maliit na art gallery na pagmamay-ari ng dati kong guro sa college. Isa ang Surigao del Sur sa narating kong lugar na masasabi kong hindi lamang hitik sa magagandang tanawin, kundi puno rin ng mga kakaibang hayop at nilalang. Ano nga ulit ang pangalan mo, miss? Era, sir. Nako, wag mo na akong tawagin, sir. Mukhang magkaedad lang naman tayo eh. Tsaka, gaano ka na ba katagal nagtatrabaho dito sa resort na to? Maglilimang taon na po, sir. Von. Von na lang ang itawag mo sa akin. Okay, Von. Saan ba maraming magagandang tanawin na malapit dito sa resort? Marami po, sir. Von. Kung lalabas kayo at babaybayin yung tabing dagat sa bandang kanan malapit sa talampas, may gubat doon. Maganda ang view kapag nakarating ka sa itaas ng talampas. Talaga? Pwede mo ba ako samahan ngayon? Kukuha lang ako ng ilang shots tapos babalik na rin tayo ulit dito sa resort. Naku, Von. Hindi ako pwede ngayon. Nagkasakit kasi yung mama kong staff dito sa resort eh. Ako lang ang tatao dito ngayon. Kung gusto mo, bukas na lang, day off ko bukas. Pwede kita ipasyal sa may talampas. Malapit lang yun dun sa bahay namin eh. Mabait si Era, Sir Wilmore. Kinabukasan, kinatok niya ako sa room ko at niyaya na sumama sa kanya paakyat sa talampas na nababalutan ng madawag na gubat. Habang naglalakad kami sa gitna ng gubat, ay namangha ako sa ganda ng kalikasan. Maraming mga rare animal species akong nakita, mga kakaibang itsura ng mga ibon. Dala ang kamera ko. Kinunang ko isa-isa ang mga ibon na nakita ko. Hanggang sa makarating kami sa isang bahay na yari sa kawayan. Von! Gusto mong magpahinga sandali? O bakit? Pagod ka na ba, Era? Gusto sana kitang ipakilala sa mga nanay at tatay ko. Tara! Taga, diyan ka ba nakatira sa bahay na kawayan? Oo, dito ako pinanganak. Dito ako lumaki. Dito kami nakatira. Lika, pasok ka sa loob. Sige, mauna ka na. Era!
Biglang humarap si Era sa akin kasabay ang pagkuha ko ng picture niya gamit ang kamera ko. Era? Biglang namutla si Era sabay takip ng mukha. Matagal siyang nakarecover. Nagulat siya nang kunang ko siya ng picture. Kinunan mo ba ako ng picture? Oo, I'm sorry. Ayaw mo ba? Ano yun? Ha? Wala. Baka mga ibon lang na nag-aaway sa puno. Nakita akong gumalaw yung takip ng malaking banga. Teka, ano pala man ang mga banga na yun? Baka gutom ka na, Von. Halika sa loob, kumain muna tayo. Tumango ako sabay ngiti kay Era. Pagpasok namin sa loob ng bahay nilang Yari sa Kawayan, bigla akong nakaramdam ng matinding pagkahilo nang maamoy ko ang isang masangsang at mabahong amoy. Von, anong problema? Nahihilo ko, Era. Ano yung amoy na yun? Mabilis na nanlaki ang mga mata ni Era. Tumakbo siya palabas ng bahay. Agad ko siyang sinundan, pero sa hagdanan pa lang ng bahay nila ay nasuka na ako. Sinipat ko ng tingin si Era. Nakatayo siya sa harapan ng malaking banga. May pag-alala sa mukha niya. Nang makita niyang nasa lupa na ang takip nito kanina, mabilis na tumakbo si Era papalayo sa bahay. Taranta itong tila may hinahanap na asong nakawala sa pagkakatali. Nawala na lang siyang parang bula sa gitna ng gubat. Dahil sa biglaang pagsama ng pakiramdam ko, napilitan akong bumalik mag-isa sa resort. Mabilis akong naghanap ng gamot sa hilo at ininom ko ito agad-agad. Nakatulog ako dahil sa gamot na ininom ko. Gabi na nang maalimpungatan ako. Nasa ground floor lang ng resort ang kwarto ko at malapit ito sa tabing dagat kaya malakas kong nasagap ang ingay mula sa labas. Kinilabutan ako nang makarinig ako ng pagkahig sa batong dingding ng kwarto ko. Parang may hayop na may mahahabang kuko na gustong pumasok sa kwarto. Sumilip ako sa bintana at nagulat ako sa nakita ko, Sir Wilmore. Nakakita ko ng isang hayop na kasing laki ng kambing. Pero mukhang aso ang mukha na may malalaking tenga na pumapalakpak. Parang pakpak ng malalaking paniki ang mga tenga nito. Meron din itong matatalas na pangil. Mahahaba ang mga kuko nito. Kinakahig nito ang dingding malapit sa pintuan ng kwarto ko. Ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng hayop. Mukha itong maliit na kangguro. Agad kong kinuha ang kamera ko at kinunan ito ng picture. Nasilaw sa flash ng kamera ang hayop at napatingin sa akin sa bintana bago tuluyang tumakbo papunta sa tabing dagat. Kakaiba tumakbo ang hayop na nakita ko. Tumakbo ito ng patras na nakababa ang ulo sa pagitan ng mga hita nito. Sa sobrang mangha ko, naisipan ko itong habulin para kunan ng mas marami pang larawan. Nabutan ko itong nagtatago sa isang maliit na puno malapit sa baybayin ng dagat. Tinawag ko ang atensyon nito para kunan ng picture, pero parang musang ito na lumikha ng tunog. Huwag mo siyang sasaktan! Hindi ko siya sasaktan, Era. Kukunan ko lang siya ng picture. Huwag! Utang na loob! Huwag mo siyang kukunan ng picture. Layuan mo siya, Von. Bumalik ka na sa kwarto mo ngayon din. Natigilan ako nang marahang himasin sa ulo ni Era ang nakakatakot na hayop. Yumuko ang ulo nito kay Era. Naging parang maamong tupa ito. Nilapit ni Era ang mukha niya sa hayop at hinalikan ito sa noo. Era, wag! Baka sagpangin ka niyan! Hindi niya gagawin yun sa akin. Ha? Ako ang amo niya. May mga ibinulong na kakaibang tunog si Era sa hayop. Hindi mga salita ang sinambit niya. Parang hayop din ang tunog na lumalabas mula sa bibig ni Era na siyang nagpatakbo sa kakaibang dinalang pabalik sa talampas.
Ngayong natuklasan mo na ang alaga ko, pakiusap lang, huwag mo sanang ikwento pa sa ibang tao na tuklasan mo rito. Laking gulat ko nang biglang tumakbong parang tigres si Era, papakyat sa talampas. Gamit ang 2 kamay at 2 paa nito, mabilis itong naglaho sa dilim. Hindi ako nakatulog ng gabing yon. Kinabukasan, nagpasya akong lumipat ng tutuluyan. Hinanap ko si Era sa matandang lalaki na nasa front desk. Pero wala raw ito. Hindi raw ito pumasok sa trabaho nung araw na yon. Kwento ko ang lahat sa matandang lalaki, ang naging experience ko kasama si Era, at laking hilakbot ko nang magkwento ang matanda. Sigbin. Sigbin? Sigbin ang hayop na nakita mo kagabi. Maraming sigbin dito sa Surigao. Isang lihim na matagal nang ikinukubli ng mga taga rito. Ano po ba yung sigbin? Ang sigbin ay isang nilalang na sinasabing lumalabas sa gabi upang sipsipin ang dugo ng mga biktima mula sa kanilang mga anino. Sinasabing lumalakad ito ng paatras na nakababa ang ulo sa pagitan ng mga hita nito at may kakayahang maging invisible sa mga tao. Nagpapakita lamang daw ito sa mga taong napupusuan nilang patayin. Pumapatay ng tao ang sigbin? Oo, iho. Mapangahas at mapanakit ito. Sang-ayon sa mga ninuno namin, lumalabas ang mga sigbin mula sa pugad nito tuwing panahon ng Semana Santa. Naghahanap ng mga bata na papatayin nito. Kinukuha ng mga sigbin ang mga puso ng mga bata at ginagawa nila itong anting-anting. Ayon sa lolo at lola ko, may mga pamilyang kilala bilang sigbinan. Sigbinan? Oo, sigbinan ang tawag sa mga pamilya na nagmamay-ari ng mga sigbin. Ang mga sigbinan ay nagtataglay ng kapangyarihang utusan ng mga sigbin na pumatay ng tao. Karaniwan nilang itinatago ang sigbin sa mga banganggawa sa luwad. Inaalagaan daw ang mga sigbin ng mga aswang bilang mga alagang hayop. Aswang? Kung gayon, Manong, si Era ay isang sigbinan at isa ring... Aswang? Aswang si Era? Anak ng mga aswang. Kaya walang nangangahas na makipagkaibigan kay Era. Walang lalaki na lumalapit dito kahit na may taglay itong kakaibang ganda. Lahat sila dito sa resort. Ilag kay Era. Kaya bilib ako sa inyo, sir. Nagawa niyo pang sumama sa bahay nila sa talampas. Alam niyo bang pugad ng mga aswang ang talampas na pinuntahan ninyo? Hindi na ako nakakibupa nung mga oras na yon. Agad kong kinuha ang bag at kamera ko at agad na nagpasya na umuwi na muna sa Maynila. Salamat sa Diyos at ligtas akong nakauwi sa amin. Nang gabing dumating ako sa bahay at handa nang matulog, napatitig ako sa kamera ko na nakapatong sa bag ko. Naalala ko na nakunang ko ng picture ang sigbin sa bintana ng kwarto ko. Lalo akong naging curious, Sir Wilmore. Hindi pa digital nung mga panahon na yon. Kinaumagahan ng sumunod na araw, mabilis akong nagpunta sa Kodak Center para ipadevelop ang mga pictures na laman ng kamera ko. Muli ako nangilabot nang makita ko ang larawan ng sigbin na nasa labas ng bintana ko sa resort at mas lalo akong nilamo ng takot at tilakbot nang makita ko ang picture ni Era na nakatayo sa harapan ng bahay nilang Yari sa Kawayan. Nakakakilabot ang kulukulubot na mukha ni Era sa picture. Puting-puti na ang buhok nito at puro itim ang eyeballs ng mga mata. Kahawig niya ang sigbin na nakita ko. Mukha siyang halimaw na hayop na nasa anyong tao. Matanda na ang rehistro ni Era sa kamera. Yun marahil ang dahilan kung bakit ayaw niyang makuna ng picture. Sir Wilmore,
hindi ko isinali ang picture na nakunan ko sa exhibit na ginawa ko nung taon ding yun. Nirespeto ko si Era sa pakiusap niya at kung nakikinig man siya ngayon, sana ay mapatawad niya ako kung tuluyang ko nang ikwinento ang kakaibang karanasan ko noon kasama siya. Tutal, hindi lahat ng aswang ay masamang nilalang. Meron ding mga tulad ni Era na may angking bait at respeto sa mga taong tulad ko. Karanasan ng aking mga alagang hayop. Kumusta po, Sir Jupiter? God bless po sa channel nyo. Sana ay marami pa kayong mapasaya na mga tagapakinig. Bago pa lamang po ako sa inyong channel pero nahatak akong magpadala ng personal experience ko dahil nakakainganyo po magpadala. Ang gaganda po kasi ng mga story sa channel nyo. Ako po pala si Maine. Mahilig po akong mag-alaga ng mga pusa. Sa katunayan po, mahilig akong mag-ampon ng mga pusang kalye. Sa ngayon po ay mayroon akong 4 na pusang lalaki at 2 babae. Buntis na po yung isa. Kapag pet lover ka, makikilala mo ang mga alaga mo kahit napakarami nila. Matatandaan mo ang mga pangalan nila kahit pare-pareho ang itsura nila dahil may kanya-kanya po silang ugali. Ang bahay po namin ay nasa gilid ng NLEX. Tahimik na po kapag gabi. Puro makina na lang ng sasakyan ang maririnig na dumadaan sa highway. May alaga rin po akong aso. Isa lang. Si Maki. Lalaki po siya. Maharot. Pero close po niya ang mga pusa ko. Tumatabi pa nga po siya sa mga pusa kapag natutulog. Day off ko po sa trabaho nang maranasan ko ang kakaibang experience na ito. 9:00 na ng gabi. 2 lang kami ng kapatid kong lalaki na si Mark. Umalis po kasi sina mama at papa. Pumupunta po sila sa Balintawak Market para mamili ng ititinda sa talipapa. May pwesto po kasi kami sa may kanto dahil daanan doon ng tao. Kaya po once a week ay naiiwan kami ng kapatid ko sa bahay dahil madaling araw na po bumabalik sina papa. Puro ML lang po ang ginagawa ng kapatid ko kaya nagkukulong lang siya sa kwarto niya. Nasa sala naman po ako dahil nga rest day, binalak kong mag-K-drama marathon. Kanyang-kanyang ugali ang mga pusa ko. Kapag busog, yung iba natutulog lang. Yung iba naghaharutan. Isa po sa pusa ko, si Nani, ay bugnutin na pusa. Ayaw niyang makipaglaro sa iba, basta po nagsosolo siya. Si Nuna naman, ang pusa kong antukin. Marami naman po kaming kapitbahay. Dikit-dikit nga po ang bahay dito sa amin. Bali isang compound kami dito sa dulong bahagi, kaya po malapit kami sa NLEX. Bali po ang bahay namin ang pinakadulo. Kaya ang bahay po namin ang halos kadikit sa highway. 2 po ang pinto namin. Yung isa ay kahoy, tapos mayroon po kaming screen door. Sa ilalim po ng screen door namin ay may butas na pwedeng dumaan ang mga alaga namin para hindi kami bukas-sara ng pinto kapag gusto nilang maglabas-pasok. Itong si Maki, 11:00 na, inaya pa niyang lumabas si Nuno kaya hindi ko maisara yung pinto naming kahoy. Hindi naman po nakakatakot dito sa amin dahil kilala namin lahat ng kapitbahay saka
nakalock naman po ang screen door namin. Hinayaan ko lang silang maglaro sa labas dahil madalas naman kapag lumalabas yan sa gabi, naroon lang sa kapitbahay namin dahil may babaeng aso doon, type na type ni Maki. Nagulat na lang ako nang biglang nagtatahulan ang mga aso sa labas, pati mga aso sa kapitbahay ay tumatahol na rin. Oras na ng gabi. Tulog na ang mga kapitbahay namin. Maya-maya ay biglang tumakbo si Nunong papasok ng bahay. Duwag po kasi ang pusa ko na yan. Kapag may kaaway sa labas, umuwi na lang ng bahay. Hindi ko na lang pinansin dahil nanonood ako ng K-drama. Pero biglang nagngiyawan ang mga pusa namin dahil itong si Nuno ay ginugulo sila sa pagtulog. Sumiksik siya na parang natatakot. Nagtatayuan ang mga balahibo niya tapos nakatingin siya sa pintuan. Maya-maya, pumapasok si Mac sa butas ng pinto na paatras habang ang buntot ay nakabaluktot sa ilalim ng tiyan niya. Pero tahol siya ng tahol. Atras siya ng atras habang papasok sa bahay. Inis na inis ako kasi ang ingay niya. Pinalo ko pa siya ng tsinelas sa puwet at sinaway. Pero napansin kong nakatayo ang balahibo niya tapos nagtago na siya sa ilalim ng mesa pero tahol pa rin siya ng tahol. Pumunta ako sa may pintuan at sinilip ko ang labas sa screen. Wala namang tao sa labas. Pero ang mga aso sa labas ay hindi maawat sa pagtahol. Parang nagkakaisa ang mga hayop nung gabing yun, Sir Jupiter. Pero wala naman akong nakita sa labas. Habang nakatayo sa may pintuan, biglang lumapit sa akin si Nuna. Hindi siya active na pusa kasi bukod sa matanda na yan, ay puro tulog lang talaga siya. Kaya nagtataka ako kasi ang weird nilang lahat. Panay dikit si Nuna sa paa ko at ikinikiskis ang katawan niya. Si Maki naman lumalabas na sa ilalim ng mesa pero tahol pa rin ang tahol na parabang natatakot siya. Tapos lahat po ng pusa ko nung gabing yun, Sir Jupiter, ay naninindig ang mga balahibo nila. Kaya kinilabutan na rin ako. Biglang lumabas sa kwarto ang kapatid ko at sinabihan akong isarado ang pinto. Tinanong ko siya kung bakit. Ang sabi niya sa akin, kapag daw ganyan ang mga hayop, may nakikitang hindi nakikita ng tao. Kinilabutan ako sa sinabi ng kapatid ko, kaya dali-dali kong isinara ang kahoy na pinto at inilak ito. Tapos, hindi ko na pinapasok ang kapatid ko sa kwarto. Nagpasama ako sa sala. Hinihintay ko rin sina Papa at Mama kasi tiyak na kakatok sila pagdating. Sa lapag naupo ang kapatid ko at sumandal siya sa sofa. Tapos hinahaplos niya ang mga pusa namin na parang nire-relax niya. Parang nagkakaintindihan sila kasi nagtabihan sa kanya yung mga alaga namin. Tapos si Maki ay dahan-dahang huminto sa pagtahol. Natahimik ang mga alaga namin. Pero may pagkakataon na biglang tatahol si Maki. Sinasaway ko lang kasi nakakagulat. First time kong naranasan yon, Sir Jupiter. Ang tagal na naming nakatira dito, pero ngayon lang ako nakaranas na naging ganito ang mga alaga namin. Putol na nota. Ang ating susunod na kwento ay tungkol sa mag-asawang taga-China. Taong
2015 nang maganap ang kahindik-hindik na kwento sa buhay ni na Fan Lung, 32 taong gulang na padre de familia, at ni Feng, 21 taong gulang na may bahay. Meron silang 5 mga anak, dahilan upang malugmok sila sa problemang pinansyal at kawalan ng panahon para sa kanilang mga sarili. Dala ng kahirapan sa buhay, halos araw-araw silang nag-aaway mag-asawa. Akin na yung cellphone ko. Sandali lang. Ini-email ko lang yung boss ko. Email ka ng email! Cellphone ka ng cellphone! Feng, trabaho ito. Maraming tinatanong ang boss ko. Eh bakit hindi yung sarili mong cellphone ang gamitin mo? Doon ka mag-email sa phone mo. Wala na yung cellphone ko. Binenta ko na para may malamon tayo. Fun lang naman! Bakit ba kasi hindi ka nalang maghanap ng trabaho na mas malaki ang sahod? 5 na ang anak natin. Hindi tayo tatagal ng ganito. Ano, ilang gamit natin ang ibebenta mo para lang may malamon tayo? Baka sa susunod, pati ako ibenta mo na. Ibebenta talaga kita kapag hindi ka tumigil sa kapuputak mo dyan! Ang kapal na mukha mo! 21 years old pa lang ako. Pero mukha na akong matrona sa katatrabaho sa kung saan-saan. O ikaw, anong ginagawa mo? Marami! Kaya nga isarado mo yung bunganga mo. Kung ayaw mong tahiin ko yung bibig mo. Naririndi na ako sa'yo eh. Para kang nanay ko, mabunganga. Matalak! Ayusin mo muna yung sarili mo. Maligo ka. Losyang na losyang ka na. Mas maganda pa sa'yo yung mga matrona. Hayop ka! Ang kapal na mukha mo! O bakit sino nagbabayad ng kuryente, ng tubig, at renta natin dito? Hindi ba ako? Sino ang bumibili ng malalamo nating pamilya? Hindi ba ako? Babayaran mo na nga lang ang tuition fee ng mga bata sa eskwela, hindi mo pa magawa. Fan lang! Nasaan ang bayag mo? Padre de pamilya ka! Ikaw dapat ang bumubuhay sa amin ng mga anak mo! Ikaw ang lalaki! Ikaw dapat ang nagtatrabaho! Animal ka! Tama na! Aray ko! Tinamaan ng cellphone sa mukha ang kaawa-awang babae na si Feng. Mabilis niyang dinampot ang cellphone niya habang panabog na pumasok sa loob ng kwarto ang asawa niyang si Fang Lung. Matutulog na ako! Bisit kang babae ka! Napadoos-doos sa kusina si Feng sa sobrang sama ng loob sa asawa. Napahagulgul na lang siya, dala ng sobrang pagod sa trabaho at sa labis na galit sa asawang si Fang Lung. 10 minuto ang lumipas. Hirap na ako. Kung alam ko lang na magiging miserable ang buhay ko sa piling mo, hindi na sana kita... Hindi inaasahang nabasa ni Feng ang email ng asawa sa cellphone niya. Nakalimutan ni Fan Lung na mag-log out sa email niya. Nabasa niya ang mensahe ng kanyang asawa sa isang babaeng nagngangalang Xiang Hung. Binasa niya ito ng pabulong. Mahal kong Xiang Hong. Iiwan ko na tong walang kwenta kong asawa. Pangako ko sa iyo yan. Ikaw lang ang mahal ko. At kaya kong patunayan sa iyo yan. Magsama na tayo. Ayoko na sa impyernong bahay na ito. Mahal na mahal kita. Xiang Hong. Magkita tayo bukas. Same time. Same place. Love. Fan Long. Halos hindi makahinga si Feng sa nabasa niya mula sa cellphone niya. Natulala siya ng 5 segundo bago kinuha ang gunting sa tukador ng kusina at mabilis na pumasok sa loob ng kwarto nilang mag-asawa. Tulog na agad si Fan Lung nang makita ni Feng. Tinitigan ni Feng ang asawa at sa isang iglap ay mabilis nitong hinubuan si Fan Lung at ginunting ang pagkalalaki nito. Isinugod ng mga kapitbahay ang duguang si Fan Lung sa ospital at doon ay naagapan ng mga doktor ang pagturugo niya. Nagawa ring maitahi pabalik ang kanyang ari ng mga eksperto sa nasabing ospital. Na-confine ng matagal si Fan Lung sa ospital nang hindi dinadalaw ng kanyang mga anak, lalong-lalo na ng asawa nitong si Feng. Ngunit dumating ang isang araw
Peng, Kumusta ka? ang tagal kitang hinintay na dumalaw dito sa ospital. Mag-iisang buwan ka na dito. Kumusta ang mga bata? Inahanap ka nila. Ang sabi ko na destino ka sa malayo. Ano kaya ang nangyari sa trabaho ko? Dala mo ba yung cellphone mo? Dala ko. Pwede ko bang mahiram? Tatawagan ko lang ang boss ko. Heto, sige. Sa'yo mo na yung cellphone ko. Uuwi na muna ako. Walang kasama mga bata sa bahay. Feng, galit ka pa rin ba sa akin? Kahit balibalik ta rin natin ang mundo, mag-asawa pa rin tayo. Sana alam mo yon, Fanlong. Feng, mahal kita. Ikaw ang babaeng pinakasalan ko. Kung ano man nagawa ko sa inyong pagtataksin. Sana mapatawad mo ko. Kung ang Diyos nakakapagpatawad, tao pa kaya? Magpahinga ka na. Uuwi na muna ako. Babalik na lang ako uli. Lumipas ang ilang araw. Naisipan ni Feng na surpresahin ni Fanlong uli sa ospital. Sa bahay pa lang ay naghanda siya ng mga hilaw na mangga, bagoong at kutsilyo at inilagay ito sa isang basket. Paborito kasi ni Fanlong ang maasim na mangga. Masayang umalis ng bahay si Feng, ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana. Nakangiti pa siya nang pumasok dahan-dahan sa recovery room ng nagpapagaling na asawa ng... Hello? Shanghong, kailan ka ba bibisita sa akin dito sa ospital? Kagabi pa ako email sa'yo. Chinachat din kita pero di ka naman sumasagot. Di mo na ba ako mahal? Kompleto pa rin ako. Naikabit na rin ng mga doktor ang ari ko. Promise. Hello? Shanghong! Shanghong, mahal ko! Nandiyan ka pa ba? Nandito ako. Feng, Sa isang iglap ay mabilis na kinuha ni Feng ang kutsilyo mula sa basket na dala niya at mabilis na sinunggaban ng asawang si Fanlong. Mabilis nitong pinutol sa pangalawang pagkakataon ang ari nito. wag! Hindi mo na ako maluloko pa ulit. Hayop mo talaga! Sumirit ang dugo sa buong kama ni Fanlong. Mabilis na itinapon ni Feng ang ari ng asawa sa labas ng bintana ng ospital at galit na galit itong tumakbo papatakas sa recovery room. Maraming doktor ang humarang kay Feng, ngunit lahat sila ay walang nagawa nang tutukan sila ng kutsilyo ng galit na babae. Sa kabila ng desperadong paghahanap, hindi mahanap ng mga otoridad ang pagkalalaki ni Fanlong. Naniwala ang pulisya na maaari itong tinangay o kinain ng isang ligaw na aso o pusa. Hindi na naibalik pang muli ang ari ni Fanlong. Wala na ang kanyang pagkalalaki. Ngunit sang-ayon kay Shanghong, ang kabit ni Fanlong, okay lang daw sa kanya ang sinapit ng lalaking minahal niya. Hindi mahalaga na nawala ang kanyang ari. Nahuli ng mga otoridad si Feng at nagawa nila itong kasuhan at tuluyang maipakulong. Wala akong pinagsisisihan. Wala. Hindi lang ari niya ang pinutol ko. Pati na rin ang mahabang panahon ng pagtitiwala ko sa kanya na hindi na maibabalik pang muli. Hindi na. Dahil babae ako. At hindi ako tanga. At dito nagwawakas ang dalawang kwento ng paghiganti ng dalawang matatapang na babaeng minsan ay biniktima ng panluloko at pagtatraidor ng kanilang mga minamahal na lalaki. Sa mundong mapaglaro, wala talagang sigurado. Lahat ay parang sugal na tinatayaan, hindi lamang ng pera at kayamanan, kundi pati na rin ng sariling buhay. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi, Sir Jupiter. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ay umaasang mababasa ninyo ang aking ipinasang kwentong katatakutan sa inyong email. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Randy, 37 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 2020 sa siyudad ng Dumaguete. Ito po ay kwento ng aking brother-in-law na isang sundalong naka-assign sa bulubunduking parte ng Mindanao. Taong 2005 nang may kasalang bayaw kong si Albert sa nakakatanda kong kapatid na si Genevieve. Masaya ang naging pagsasama nila, Sir Jupiter. Biniyayaan sila ng 3 anak. Nagsimula silang palaguin ang kanilang hanap buhay sa pamamagitan ng pagninegosyo ng isang grocery store. Bukas ang nasabing grocery store mula alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi, maliban sa araw ng linggo. Masaya ang pagsisimula nila. Maayos na kumikita ang kanilang negosyo. Parehong nakapagtapos ng pag-aaral sina Albert at Jean. May sapat na naipon mula sa pagtatrabaho nila noong hindi pa nila naiisipang magpakasal para bumuo ng pamilya. Wala ding problema sa pagitan nila at ng aming pamilya, kaya hindi ko lubos maisip kung bakit kinailangan pang pumasok ni Albert sa pagiging sundalo, Sir Jupiter. Ginamit niya ang kanyang natapos para makapasok sa PMA at tuluyang may sabak sa gyera. Ayaw pumayag ng aming mga magulang sa desisyon niya, Sir Jupiter. Maliliit pa ang kanilang mga anak. Pero suportado siya ni Jean. Ayon pa kay Albert, gusto niyang sundin naman ang pangarap niya. Kaya naman, wala kaming nagawa kundi hayaan na lang siya sa gusto niya. Unang sumabak sa misyon si Albert taong 2012. Hindi naman daw naging mahirap ang paalaman nila ng kanyang asawa. Tanggap ni Jean kung ano ang gusto ng kanyang mister. Gusto nitong magsilbi naman sa bayan, tumulong sa mga kababayan niyang Muslim at pakinggan ang mga hinaing nito. Ang panganay nilang anak na si Jenny ay 6 na taong gulang pa lamang noon. Sa kabila ng kamusmusan, matalinong bata si Jenny. Sa mura niyang edad ay alam na niya kung ano ang ibig sabihin ng responsibilidad. Kung ang ibang bata ay naglulupasay sa iyak tuwing umaalis ang kanilang mga magulang, iba ang pamangkin kong iyon. Siya pa ang nagpapaintindi sa amin na isa raw superhero ang kanyang ama. Kaya naman daw siyang alagaan ni Jean at alam niyang hindi rin daw namin siya pababayaan. 5 taon nang wala sa bahay si Albert nang humahangos na pumasok ng bahay nila si Jenny. Ayon sa kanya, nakita niya raw ang kanyang Papa Albert sa kwarto ng kanyang mga magulang sa 2 palapag ng kanilang bahay. Kinakawayan daw siya nito, kaya kailangan niyang umakyat para makausap si Albert. Nagtaka si Jean dahil nga hindi pa yon ang panahon para umuwi ang kanyang asawa. Sapo ang dibdib na umakyat siya sa 2 palapag ng kanilang bahay para sundan ang nagmamadaling anak. Nang makarating siya, naulinigan niya si Jenny na may kausap, kaya kumabog ng malakas ang dibdib ni Jean, Sir Jupiter. Alam niyang suportado niya si Albert sa mga bagay na gusto nitong gawin, pero ibang usapan na ang ginagawa ng kanyang anak. Sino ba naman ang matutuwa kung makikita ng magulang ang kanyang anak na may kausap na kasama nila sa bahay? Pero sa pagkakataong iyon, ay alam niyang wala naman doon. "I will always love you, Daddy." Narinig pa niyang wika ni Jenny at sa panghihilakbot ni Jean ay may niyakap pa
ang kanyang anak. Sa hangin. Kaagad niyang kinuha ang cellphone at tinawagan ang asawa. Mabuti na lang nasagot ito kaagad ni Albert. Biglang bumunghalit ng iyak si Jean at sinabing natatakot siya sa iniaasta ng kanilang anak. Sabi naman ng kanyang mister, intindihin na lang daw niya si Jenny. Ipinanganak kasing may regalo ang kanilang anak. Yun ang biyayang hatid ng ikatlong mata o third eye. Sa madaling salita, nakakakita ng multo si Jenny. Maraming beses na din nilang napatunayan yun at ang unang patunay ay nang umiiyak nilang naabutan ang pamangkin ko na nakasilip sa bintana ng kanyang kwarto. Tinanong ni Jean kung bakit ito umiiyak, na kaagad namang sinagot ng bata. Aniya, nagpapaalam na daw ang lola niya na mama naman ni Albert. Sinundo raw ito ng mama nito na lola naman ng daddy niya. Pupunta raw ito sa malayong lugar at matagal pa ang panahong magkakasama silang muli. Ilang minuto lang pagkatapos noon, nakatanggap na sila ng balitang pumanaw na daw ang mama ni Jean dahil sa heart attack. Pagkatapos noon, ang kapitbahay naman nila ang nakita ni Jenny na sumakay daw sa isang kulay itim na bus. Kinabukasan, nalaman nilang nilooban pala ang kanilang kapitbahay at pinatay pa ito ng hindi nakikilalang salarin. Mabuti na lang at nahimasmasan kaagad si Jean at sa halip na mag-isip pa ng kung ano-ano, nakatanggap ako ng tawag mula kay Albert na nakikiusap na kung pwede ay samahan ko raw muna ang mag-ina niya sa bahay. Estudyante pa lamang ako ng mga panahong iyon, kaya pumayag ako lalo na't alam kong hindi naman madamot si Albert. Hinayaan niya akong gamitin ang kanilang kotse kaya ako ang kadalasang naghahatid sa mga bata sa eskwela lalo na kung abala si Jean sa grocery store. Sa ilang buwan kong pagtira sa kanila, mas naging kabisado ko ang ugali ni Jenny. Nalaman kong ayaw niyang makihalubilo sa maraming tao. Mas natutuwa siyang kaharap ang kanyang libro at magbasa kaysa sa makipagkaibigan. Ayon sa kanya, ang kanyang daddy lang ang paborito niyang kaibigan. Sanay na daw siyang matawag na weirdo, pero wala naman daw siyang pakialam. Kahit wala sa kanilang tabi si Albert, hindi naman sila pinababayaan ng aking bayaw pagdating sa pinansyal na aspeto. 2 beses sa isang buwan kung magpadala ito ng pera na ipinangdadagdag naman ni Jean sa pagpapalaki ng kanilang grocery store. Taong 2020 nang mapansin kong halos isang buong linggong malungkot si Jenny. Kapag tinatanong namin siya, tipid lang itong umiiling at sasabihing, ayos lang naman daw siya. Alam kong may mali, pero hindi naman ako yung taong masyadong usisero. Isang araw ay kinilabutan ako ng gusto, Sir Jupiter. Naabutan kong umiiyak si Jenny kaya naitanong ko sa kanya kung may nangyari ba. Luwaan siyang humarap sa akin, sabay sabing, kanina lang daw ay nandito sa bahay ang dati niya. Gusto niya itong yakapin, ngunit ayaw pumayag ng kanyang ama. Nagpunta lang daw ito sa bahay para magpaalam at hindi na kailanman babalik pa. Dumagundong ang kaba sa aking dibdib. Ayaw kong mag-isip kung ano, pero hindi ko maiwasan. Basta ang natatandaan ko lang, naglupasay sa kakaiyak si Jean nang makatanggap kami ng tawag mula sa superior ni Albert. Malubha daw ang lalaki sa sakit na COVID.
Hindi ito pwedeng lapitan o mabisita man lang. Hindi makapaniwalang napatingin ako kay Jenny, saka siya tinanong kung paano niya nalaman na aalis ang kanyang daddy. Sabi niya, gabi-gabing dumadalaw ang kanyang ama at sinasabing gustuhin man nitong makasama sila, ay hindi na nito magagawa. Pagkalipas ng 3 araw, nakatanggap kami ng balitang umanaw na ang aking bayaw. Hindi siya namatay sa giyera, pero namatay siya sa nakakahawang COVID. Ang mas masaklap pa, hindi man lang kami makalapit sa kanyang bangkay, ni hindi na namin nakita ang kulay ng kabaong nito o kung saan ito inilibing. Noong mga panahong yun ay napakaraming balakid sa pagtatangka naming makita at maihatid sa huling pagkakataon si Albert. Tanging sa telepono lang kami nakakabalita. Nasaktan ako, nabayaw lang ako, Sir Jupiter. Pero mas nasaktan ako sa katotohanang namatay na nga si Albert ay hindi man lang namin siya nasulyapan. Nakipaglaban siya sa sakit ng nag-iisa at walang kasama. Pagkalipas lang ng 1 buwan, kinausap ako ni Jenny. Aniya, wala pa man kaming natatanggap na balita, ay alam na niyang mangyayari ang bagay na yun. Ilang beses nang nagpapaalam sa kanya ang kanyang ama. Ayaw kong maniwala dahil imposibleng magmulto ang buhay pa. Ngunit ng gabing iyon, nakaranas ako ng kababalaghang hindi ko makakalimutan. Bandang 10:00 nang makarinig ako ng yapak ng sapatos na palakad-lakad sa labas ng aking kwarto. Hindi ko maisip kung sino pa ang gising ng mga oras na iyon dahil maagang natulog ang mga bata, maging ang aking kapatid. Nang tinangka kong lumabas at buksan ang pinto, nanindig ang aking balahibo nang makaamoy ng kandila at nadurog na rosas. Sa unahan ng aking pinto, nanlamig ako nang makita ang combat shoes ni Albert na matagal na niyang hindi ginagamit. Doon na ako napasign of the cross at nagsalitang huwag sana kaming mumultuhin ng bayaw ko. Wala man akong nakita noong gabing yun, Sir Jupiter. Sapat na ang yapak na narinig ko at ang amoy ng kandila at bulaklak na nagpapahiwatig ng pamamaalam ni Albert papunta sa kabilang buhay. Maraming salamat po sa pagbabasa nitong aking karanasan. Hindi man ito nakakatakot, pero masakit pa din tanggapin na nawalan kami ng pamilya. Sa mga tagapakinig, naway ipakita natin sa ating mga mahal sa buhay na bawat segundo ay mahalaga. Magmahalan tayo hanggat may oras pa. More power po sa inyong channel at God bless. Dear Sir Jack, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Katie. Taong 2001 po noon nang mangyari ang kwento kong ito. Isa pa lamang po akong baguhang bank teller sa isang maliit na branch ng isang hindi sikat na bangko sa May Divisoria. Doon po ako unang nadestino bilang teller, kung saan naglipa na noon ang mga sidewalk vendors at mga iligal na nagbebenta ng kung ano-ano na nasa kariton. Kung titingnan mo mula sa kalsada,
hindi mo talaga mapapansin na may bangko pala dun sa lugar namin dahil natatabunan na ang bangko namin ng sangkatutak na consumers at mga toldang ikinabit lang sa poste para magbigay lilim sa mga isinalampak nilang paninda sa sidewalk ng bangko. Doon ko unang nakita si Lola Ne. Neng, bili ka na ng gulay, panghapunan. Meron akong talong, kalabasa, sitaw, kamatis, bawang at luya. Lahat ng gulay sa bahay kubo, dito mo makikita. Nakakatuwa naman kayo, La. Nene. Nene? Hindi po ako si Nene. Ako po si Katie. Katie, hindi ka talaga si Nene dahil ako si Lola Ne. Nananghalian na ba kayo, Lola Ne? Lunch break na. Lunch break? Ano yon? Break time po. Tanghalian na kasi. 12:00 na po ng tanghali. Lunch break na namin. Isang ka nagtatrabaho, Katie? Ay, dyan lang po oh. Sa bangkong yan. Bank teller po ako. Nako, kaya naman pala mukha kang sosyal eh. Sa bangko ka nagtatrabaho. Marami ka sigurong pera ano. Sabi kasi ng tatay ko nung buhay pa siya. Marami raw hawak na pera ang mga nagtatrabaho sa bangko. Hinahawakan lang po namin yung mga pera. Pero hindi po yun napupunta sa bulsa namin. Maliit nga lang po ang sweldo ko dyan eh. Kakagraduate ko lang po kasi. Sana itong si Jingjing makagraduate din sa kolehiyo. Jingjing po ba ang pangalan ng magandang batang yan? Oo, apo ko si Jingjing. Anak ng babae kong anak na si Gemma. Bakit siya natutulog sa semento, La? Madumi dyan. Nako, sa liit nitong espasyo ko rito, saan siya matutulog? Sa tabi ng mga gulay ko? Iyaan mo na siya dyan sa semento, may takip namang dyaryo. Okay na yan. Sanay na ang batang yan sa dumi. Ilang taon na po ba siya? 2 taon na. 2 taon na simula nang iwan siya sa akin ng kanyang ina. Nasaan siya? Bakit niya iniwan yung anak niya? Sumama sa lalaki niyang taga-Tabora. Pahinante ng truck yung boyfriend niya. Ewan ko ba kung kailan babalik yung si Gemma? Palibasa 16 years old lang. Bata pa. Kala niya siguro nagbabahay-bahayan lang sila ng boyfriend niya. 14 years old lang yung sinugnog eh. 14? 1-4? 14 lang yung lalaki? Sobrang bata naman nila para gumawa ng bata. Ay nako, iha. Iba na talagang mga kabataan ngayon. Makati pa sa gabi. Akala mo mamamatay kung hindi sila magdidikit na dalawa. Saan po ba kayo nakatira, Lola Ne? Kung saan-saan, minsan sa overpass sa Quiapo. Madalas, dyan lang sa ilalim ng tulay, dyan malapit sa post office. Sandali, ikaw ba bibili ng gulay ko o i-interviewin mo lang ako rito? Dapat siguro nag-reporter ka na lang sa TV kesa nag-teller sa bangko eh. Hindi pa po ako sumisweldo la eh. Hayaan ninyo, sa darating na sweldo, papakyawin ko lahat ng mga gulay nyo. Kumain na muna kayo at kakain na rin po ako. Sige na iha, kumain ka na. Kayo po? Wala pang benta eh. Hindi pa kami pwede kumain ng apo ko. Ching, apo, sige lang. Matulog ka lang dyan. Wala pang benta. Wala pa tayong pambili ng pagkain eh. Ano po bang gusto nyong kainin, Lola? Nako, kakahiya naman sa iyo. Huwag mo na akong isipin, iha. Mahal ang Chicken Joy sa Jollibee eh. Chicken Joy po ba? Hindi ko pa natitikman yon sa totoo lang. Itong si Jingjing ang minsang nagdala ng kapirasong pakpak ng Chicken Joy. Dinampot niya dyan sa basurahan sa tapat ng Jollibee na yan. Sarap na sarap ang apo ko. Kinain pati yung buto eh. Magmula nun, kinukulit na niya ako na mag-Chicken Joy kami dyan sa Jollibee na yan. Palagi siyang naghihintay ng customer na magtatapon ng pagkain dyan sa basurahan na yan. Sinasaway ko nga. Mamaya sumakit ang tiyan niya. Magkasakit pa siya. Hayaan nyo, Lola. Pagkasweldo ko sa katapusan, dadalhin ko kayong maglola sa Jollibee na yan at kakain tayo ng maraming Chicken Joy. Magmula noon ay naging magkaibigan na kami ni Lola Ne. Hindi ako vegetarian, pero nang makilala ko siya, puro gulay na ang inuulam ko.
Lagi ko kasing sinisigurado na mabigyan siya ng benta kada araw na papasok ako sa bangko. Bumibili ako ng paninda niyang gulay araw-araw. Tumagal ang panahon at napalapit na talaga ang loob ko sa matanda. Tag-ulan noon, nagkaroon ng malakas na bagyo. Nahirapan akong pumasok sa bangko namin. Nagbaha ng malala sa rekto kaya nahirapan ang mga jeep na maghatid papuntang Divisoria. Sinuong ko ang baha at pagdating ko sa bangko namin, natanaw ko sina Lola ni at Jingjing na basang-basa sa ulan at magkayakap na giniginaw habang nakasampa sa isang mataas na kariton. Lola Ne! Katie, anak. Basang-basa ka. May dala ka bang extra uniform mo? Lola! Namumuti na kayo maglola dyan. Dito na muna kayo sa loob ng bangko. Wag na. Okay na kami rito. Masungit yung gwardya niyo eh. Tinataboy kami palagi. Akala niya siguro mga pulubi kami. Biglang nalaglag sina Lola ni at Jingjing mula sa kariton. Nahulog sila sa mataas na baha na abot hanggang dibdib ng tao. Napasigaw ako nang anurin silang maglola ng tubig papunta sa may tulay. Ay! Tulong! Sila Lola Ne at yung bata! Tinatangay ng baha papunta sa tulay! Tulong mga kuya! Tulong! Mabuti na lang at naagapan sina Lola ni at Jingjing ng mga kapwa nila vendors na na-stranded ng mataas na baha sa Divisoria. Nagtrabaho ako ng araw na yon na puno ng pag-aalala sa kalagayan nila. Nang humupa ang baha at tumigil ang malakas na ulan, ay tinanong ko kung saan nila dinala sina Lola ni. Walang nakasagot sa akin ng matino. Hindi raw nila alam. Lalo akong nag-alala. Nang gabing yon, umuulan pa rin nang makarating ako sa bahay namin. Wala ang mga kapatid at parents ko noon dahil umuwi sila ng probinsya para sa fiesta. Binuksan ko ang switch ng ilaw sa sala pero hindi ito sumindi. Brown out. Pinatay siguro nila ang kuryente dahil sa matinding bagyo. Pumasok ako ng bahay at umakyat sa kwarto ko nang biglang madulas ako sa unang baitang pa lang. May mga patak ng tubig sa bawat baitang. Wala akong dalang kandila o flashlight, kaya kinapa ko na lang ang bawat baitang. Amoy kanal ang tubig. Tumingala ako sa itaas at naaninag ko ang isang matandang babae na basang-basa sa tubig. Para siyang bagong ahon mula sa swimming pool. Mahaba ang buhok niya pero hindi ko nakita ang mukha. Kasing payat at tangkad niya si Lola Ne. Kinilabutan ako nang maglakad ito papasok sa kwarto ko. Sinundan ko siya dahan-dahan. Kinapa ko ang kandila sa altar na malapit sa hagdan at sinindihan ito. Nagpatuloy ako sa paglalakad papasok ng kwarto ko. Sinundan ko ang mga patak ng tubig. Sino yan? May tao ba dyan? Paano ka nakapasok dito? Walang tao sa loob ng kwarto ko, Sir Jack. Napatili ako pababa ng hagdan at mabilis na lumabas ng bahay namin. Nang sumunod na araw, ikinuwento ko sa kasamahan ko sa trabaho ang nakakatakot na experience ko, pero pinagtawanan niya lang ako. Pagdating ng uwian, napansin kong wala na ang mga kariton ng mga vendor sa sidewalk malapit sa bangko namin. Wala na sina Lola Ne at Jingjing.
Kuya, nasa na yung mga nagtitinda dito sa sidewalk? Hindi alam ng mamang pinagtanungan ko kung nasaan sina Lola ni at ang apo nitong si Jingjing. Nang gabing yun, umuwi ako sa bahay. Kinilabutan ako nang makita kong maraming kandilang puti ang nakatirik sa bawat sulok ng bahay namin. Kinabahan ako, Sir Jack. Bigla akong sinalubong ng bagong dating kong pamilya mula sa probinsya. Nilapitan ako at kinausap ng nanay ko at sinabihang naputulan daw kami ng kuryente. Nakahinga ako ng maluwag. Akala ko may kababalaghan na naman sa bahay kung bakit puno ng kandila. Kaya pala madilim dahil lang pala sa bagyo. At dahil sahod na namin kinabukasan, hiningan ako ng nanay ko ng ambag para pambayad ng Meralco. Nangako ako sa nanay ko na magbibigay ng pera kinabukasan. 3:00 na ng madaling araw. Hindi pa rin ako makatulog, Sir Jack. Naalala ko yung pinangako ko kay Lola ni na dadalhin ko siya sa Jollibee para kumain ng Chicken Joy. Papikit na ang mga mata ko noon nang biglang dahan-dahang bumukas ang pinto ng kwarto ko. Parang may nagpihit mula sa labas. Napatayo ako. Sinilip ko kung sino ang nagbukas ng pinto pero wala akong nakitang tao. Pabalik na ako sa kama ko nang madulas ako sa sahig. Basa ito. Amoy kanal. Amoy tubig baha. Hindi na ako nakatulog ng madaling araw na yon. Kinabukasan, araw ng sweldo, pauwi na rin ako mula sa bangko nang mapansin ko na ibang tao na ang nagtitinda ng gulay sa lugar nila Lola ne. Nilapitan ko ang dalagita at tinanong ito. Ate, nasa na sina Lola ni? Lumipat ba sila ng pwesto ni Jingjing? Kilala mong nanay ko? Nanay mo si Lola ni? Ikaw ba si... Gemma. Nasa na ang nanay mo, Gemma? Patay na si nanay. Patay? Nalunod siya sa baha, sabi ng mga kasamahan ko rito. Pero nailigtas nila si Jingjing, ang anak ko. Nasa na si Jingjing? Kinuha sa akin ng DSWD. Pati nga ako, kinukuha rin nila eh. Hindi lang ako pumayag. Tinakasan ko sila. Iniwanan ko ang anak ko doon. Mas okay na siya sa DSWD. Doon kakain siya. May bahay siya matutulugan. Saan nakaburo lang nanay mo? Hindi siya binurol. Pagbalik ko sa morgue ng ospital, wala na doon yung bangkay ng nanay ko. Sabi ng mga taga-morgue, kinuha daw ng mga estudyante ang bangkay ni nanay. Hindi na ako nagabol pa. Wala rin naman akong perang pambayad sa ospital eh. Suki ka ba ng nanay ko? Ba't mo siya hinahanap? Natulala ako at hindi makasagot kay Gemma. Napatingin ako sa Jollibee na nasa harapan ng bangko namin. Pumasok ako doon at malungkot na umorder ng isang bucket ng mainit na Chicken Joy. Umupo ako sa harapan ng isang bakanting mesa. Tinitigan ko ang umuusok na Chicken Joy sa harapan ko. Nalalanghap ko ang amoy nito at hindi ko namalayan. Tumutulo na pala ang mga luha mula sa mga mata ko. Pumikit ako at bumulong ng dasal. Panginoon, kung nasan man ngayon si Lola ni, gabayan ninyo nawa siya at bigyan ng kapayapaan ang kaluluwa niya. Bigyan niyo po ng liwanag ang daanan niya papunta sa kaharian mo. Lola ni, kain na. Tulad ng promise ko, dadalhan kita ng Jollibee, hindi ba? Ayan na po, makakatikim na kayo ng Chicken Joy la. Kain na po kayo. Lumabas ako ng Jollibee na bitbit ang bucket ng Chicken Joy at ibinigay ito kay Gemma.
Gemma, para sa nanay mo. At yun na ang huli naming pagkikita. Hindi ko na muling nakita pa si Gemma. Mabilis na lumipas ang panahon at inilipat ako ng branch ng manager namin. Hanggang ngayon, sa tuwing mapapadalaw ako sa branch namin sa Divisoria, ay hindi ko pa rin maiwasang huwag maalaala si Lola Ne at ang apo niyang si Jingjing. Ang mga tawanan nilang maglola, ang mga biruan at harutan nilang dalawa habang nagtitinda ng gulay sa sidewalk ng Divisoria. Sa lahat ng mga magigiting at mapag-aruga nating mga lola dyan, mabuhay po kayo at pagpalain nawa ng Panginoong Diyos. Mapagpalang araw, Sir Jupiter. Ako po si Lara, 22 anyos. Ako po ay isang call center agent. Pahinga sa umaga, duty naman sa gabi. Naka-assign kasi ako sa panggabing schedule kaya nag-a-adjust ako sa oras na kung maaari ay gawin kong umaga ang gabi. Kasama na sa aking libangan ang makinig sa inyong channel. Marami na akong kwentong napakinggan, kaya naman naisip kong ibahagi na din sa inyo itong kwentong karanasan ko sa pag-asang makapagbibigay aral ito sa inyong mga suking tagapakinig. Bata pa lang ako, may nararanasan na akong mga kababalaghan sa buhay ko. May maniwala man sa akin o wala, Sir Jupiter, may third eye po ako. Noong bata ako ay natutuwa ako dahil may mga bagay akong nakikita na hindi nakikita ng normal na mga mata. Pero habang lumalaki ako at nagkakaedad, hindi na ako natutuwa sa mga nakikita ko. Madalas na kasi akong nakikipag-usap sa kanila na naging dahilan para tawagin akong baliw. High school ako noong una akong kantsawan ng aking mga kaklase na may tililing daw sa utak. Gusto kong umiyak, pero alam ko naman na hindi yun totoo. Alam ko kung ano ang mga bagay na nahahagip ng mga mata ko at hindi ako nagsisinungaling. Yun nga lang, sa kakakita ko kung ano nga ba ang kakayahan ko, ay nagiging katatawanan na ako at tampulan ng tukso. Kaya naman nang makapagtapos ako ng pag-aaral ay kinalimutan ko ang bagay na yun at nagsimula bilang empleyado sa isang kilalang call center. Akala ko makakalimutan ko na ang tungkol sa kakayahan ko, pero nagkamali ako. Kakasimula ko lang sa pagtatrabaho nang maranasan ko ang isang bangungot na hindi ko na nanaising mangyari pa ulit. Hapon yun at naghahanda na ako sa pagpasok sa trabaho. Alam kong kaaalis lang ni Mama. Hinatid siya ni Papa sa airport. Magsisimula na naman ang panibago niyang kontrata papunta sa ibang bansa. Kakauwi lang ng aking ama noon sa bahay, Sir Jupiter, nang marinig ko ang pag-ingit ng aming gate sa labas ng bahay. Nanlaki ang aking mga mata nang makita si Mama, tila wala sa sariling naglakad papasok sa bahay. Tinanong ko siya kung na-cancel ba ang flight niya. Pero umiling lang siya at sinabing aalis na siya at hindi na babalik. Noong mga panahong iyon ay hindi naman ako natakot sa kanya, Sir Jupiter. Akala ko normal lang na pangyayari iyon. Ngunit minsan pala, lumalabas ang isang doppelganger kapag ang tao ay malapit ng
mamatay. Wala kaming kaalam-alam na may nangyayari palang masama ng mga oras na iyon. Wala akong nagawa nang makarating sa amin ang balita tungkol sa nawawalang eroplano kung saan lulan ang aking mama. Hindi yun natanggap ng aking ama, kaya maging siya ay sumunod din kaagad sa aking ina. Saka ko lang napagtantong ang mga nakita ko ay kaluluwa na lang pala ng aking mama para mamaalam. Maaga kaming naulila sa mga magulang pero may isa akong kapatid. Isa po siyang estudyante na tawagin na lang po natin sa pangalang Neil. Mabait si Neil at isang mapagmahal na kapatid. Hindi kagaya ng mga naririnig kong kwento sa labas na ayon sa ilang mga nakakakilala sa kanya, ay barumbado daw ang aking kapatid at palaging pasimuno ng kaguluhan. Naging mainitin lang naman ang kanyang ulo nang pumanaw ang aming mga magulang. Naging mahirap para sa aming dalawa ang maiwan kahit pa man malaki na ako. Hindi kasi kami handa. Nangarap lang kami ng isang simple, masaya at kumpletong pamilya, ngunit nang dahil sa isang disgrasya, naging miserable na ang buhay namin. Kung gaano kinatatakutan si Neil sa labas, ay kabaliktaran naman sa loob ng bahay. Isang salita ko lang ay tumatalima kaagad ang aking kapatid, Sir Jupiter. Masyadong maggalang si Neil na naisip ko ngang huwag na siyang pag-asawahin para lagi na lang kaming magkasama. 5 taon ang tanda ko sa kanya. Matalinong bata din si Neil at maraming alam na diskarte sa buhay. Nag-iba lang talaga siya simula nang mamatay ang aming mga magulang. Masakit man na pilitan kaming tanggapin ang buong katotohanan at isiping makikita din naman namin sila sa kabilang buhay pagdating ng panahon. Naging abala ako sa trabaho at inasikaso ang kapatid ko dahil wala namang naiwan ang aming mga magulang na pwede naming simulan ng panibagong yugto ng aming buhay. Gusto kong manlumo nang malaman kong sumali sa isang fraternity si Neil, Sir Jupiter. Hindi ko pinangarap na makilala siya sa kanilang eskwelahan. Kontento na sana ako sa kung anumang mayroon kami, pero naghangad ng masigit pa doon si Neil. Ginusto niyang makilala sa kanilang buong eskwelahan sa marahas na paraan. Nakakailang punta na ako sa school nila sa tuwing pinapatawag ako ng dean dahil kung ano-ano na lang ang kalokohang ginagawa ng kapatid ko sa paaralan. Vandalism, bullying at cutting classes. Naisip ko, mas malala pa siya sa isang grade 1 student na kailangang bantayan ng bawat kilos at baka may kung anong gawing hindi ko magugustuhan. Minsan ay nakipagsuntukan pa siya na naging dahilan kung bakit siya nadala sa klinika. Nagkaroon siya ng malaking pasa sa mukha dahil sa paghampas ng isang kalaban niya ng baseball bat. Halos maimbyar na ako sa dami ng problemang binigay niya sa akin. Ginusto ko na dating sumuko, Sir Jupiter, para kasing ako ang nababagsakan sa lahat ng kalokohang ginagawa niya. Pero dahil mahal ko ang aking kapatid, mas tinaasan ko pa ang pasensya ko sa kanya. Kahit mainit ang ulo niya, hindi ko siya tinatarayan o minamalditahan. Iniintindi ko siya sa abot ng aking makakaya. Huwag lamang kaming magtalo. Pauwi na ako mula sa aking trabaho nang makatanggap ako ng tawag galing kay Neil. Anya, huwag daw akong dumaan sa harap ng bahay dahil may nag-aabang daw ng mga kaaway niyang gang member. Nataranta ako dahil hindi ko naman alam kung ano ang kailangan nila sa akin. Basta ang alam ko lang, sinunod ko ang sinabi ni Neil na sa likod bahay dumaan para kahit papaano ay makaiwas ako sa masamang bagay na pwedeng mangyari sa akin.
Naisip ko ding sa bagsik ng kapatid ko, imposibleng may manakit sa amin. Yung tattoo pa lang ni Neil sa braso ay nakakatakot na. Paano pa kaya kapag nambugbog siya? Nasanay tuloy ako na hayaan siyang maging barumbado at kinatatakutan ng lahat. Maski ng kapitbahay namin. Lahat sila ay ilag kay Neil sa takot na tumilapon sila sa pamamagitan ng suntok nito. Nang makapasok ako sa bahay, tinawagan ko ulit si Neil at sinabi sa kanya na nasa loob na ako ng bahay, kailangan na niyang umuwi. Hindi ko alam kung bakit kinabahan ako nang tanging paghingal niya lang ang narinig ko sa kabilang linya. Pero wala naman akong ibang nasabi sa kanya, basta parang may kakaiba sa kanya. Hindi ko na siya nahintay at natulog na lang ako noon, Sir Jupiter. Medyo napagod din kasi ako at kailangan kong matulog. Alam ko naman na hindi na nakakatakot dahil umaga na at gising ng karamihan sa mga tao habang tulog ako. Mababaw lang ang aking tulog ng mga oras na yon kaya nararamdaman ko kung ano ang mga gumagalaw sa paligid ko. Nakapikit ako pero malinaw kong naririnig ang mahihinang yabag ng paa, ang paglundo ng kama at maging ang mahinang pagsasalita ni Neil sa aking tainga. Hindi ko lang lubusang maintindihan, Sir Jupiter, kung bakit kailangan niyang magpaalam at kung saan ba siya pupunta. Sinasabi niya na mahal niya ako pero hindi na daw siya magtatagal. Kaya dahil sa pagkabalisa ko, ay idinilat ko ang aking mga mata. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng kahungkagan nang mapagtantong wala naman si Neil at mukhang hindi naman ako nananaginip. Bumangon ako at sinubukan siyang tawagan pero bago ko pa man yun magawa ay marami na akong natatanggap na missed calls. Galing sa mga kaklase at kaibigan ni Neil, may iilan ding galing sa ospital. Biglang dinunggol ng kaba ang aking dibdib, kaya naman una kong tinawagan ang taga-ospital. Nanginig ako sa takot nang malaman ko kung ano ang sadya nila. Si Neil kasi, nasa morgue na raw. Hindi ko man lang nagawang umiyak ng mga panahong iyon, Sir Jupiter. Tulala ako at walang maapuhap na sabihin. Mas tumatak pa sa akin ang pagpapaalam niya kaysa sa kaalamang namatay ang kapatid ko sa natamong bugbog at saksak dulot ng hazing. Hindi ko alam kung paano niya nagawang sa mga oras na nag-aagaw buhay pala siya ay nagpapaalam siya sa akin. Ay naisip ko lang, hindi niya ako kinalimutan sa panahong nasa bingit na siya ng kamatayan. Maraming salamat po sa pakikinig. More power po sa inyong channel at God bless. Sa lahat ng babaeng nakilala ko sa buong buhay ko, si Lexi ang hinding-hindi ko makakalimutan. Magandang gabi, Sir Jack. Ako po si Jerome, isang real estate broker. Year 2001 nang mangyari sa akin ang kwentong isishare ko sa inyo ngayon. How do you find this condo unit, Miss Legaspi? Jerome, please, just call me Lexi. Sorry, nagustuhan mo bang unit na to, Lexi? Paano kung
sabihin ko sa'yo na ikaw ang gusto ko. Unang araw ko pa lang na makilala si Lexi ay may kakaiba na akong nararamdaman para sa kanya. Bukod sa napakaganda niya, sexy at well-spoken, napaka-aggressive niya rin. Yun kasi ang tipo kong babae. Yung walang arte at game na game. My parents will have to decide for me, Jerome. If you want, dalhin mo lahat ng pamphlets mo at i-present mo kina mommy at daddy ang condo unit na to. Sure ma'am, Lexi pala. Nang gabing yun, nasa bahay na ako nang tawagan ako ni Lexi sa cellphone ko. Jerome, Miss Lexi, I can't sleep. Wanna join me here in my apartment? ngayon na? Ayaw mo ba? Gusto. And just like that, Sir Jack, pumunta ako sa apartment ni Lexi ng gabi na yun at may nangyari agad sa amin. I like you, Jerome. I like you too, Lexi. Actually, mali. Mali? I love you. I love you too. Love at first meeting, yun ang nangyari sa amin. Masyadong mabilis ang lahat. Hindi niya na ako pinapasok sa office the whole week. Kung saan-saan niya ako niyaya pumunta. Sa Tagaytay, sa Laia, Batangas, sa Palawan. Ginastosan ko siya dahil mahal ko na siya. How do you like it here in Palawan? To be honest, mas masaya ako ngayon na ikaw ang kasama ko. Hindi ka na nakapunta sa house ng parents ko. Paano na yung condo unit na gusto kong bilhin na sila ang magbabayad? Well, let us set an appointment with them ASAP. How about on Wednesday? Diretso na tayo sa parents ko paglapag ng eroplano sa airport. Sure, sige. It's time to meet the parents. Ganoon na nga ang nangyari, Sir Jack. Paglapag namin ng Manila, dumiretso na kami agad sa bahay nila Lexi sa Parañaque. Nasa kotse pa lang kami, sinalubong na kami ng mami ni Lexi. Oh, you must be Jerome. Yes, Mrs. Legaspi. Call me Mommy Rica. And call me Daddy Eric. Nice to meet you po, Mami Rica and Daddy Eric. Mestiza ang mami ni Lexi at mukhang Latino naman ang daddy niya. Parehong body fit at sexy. Kaya pala ganun kaganda si Lexi, Sir Jack. Mukha siyang beauty queen. Nagulat ako nang pumasok ako sa loob ng bahay nila. Simple lang ito pero maganda ang setup ng dining table. Candlelight dinner. May mga itim na kandilang nakasindi sa ibabaw ng long table. Meron ding mga fresh red rose na nasa vase. Dinaig pa ang dinner setup ng isang hotel. Pinaupo nila ako sa kabisera at nagsiupuan na rin sila sa kani-kanilang chairs. Tikman mo yung morko na niluto ko, iho? Mukhang masarap po ah. Actually, masarap itong kare-kare ninyo. Lasang-lasa ko yung buo-buong peanuts. Pati itong humba. Tamang-tama lang ang tamis. Magaling talaga magluto ang mami ni Lexi. Kain lang ng kain. Magpakabusog ka. We really prepare these dishes just for you. By the way, matagal ka na bang real estate broker? Mga 3 years pa lang po. Pero malakas ang benta ng condo unit. Kaya medyo nakaipon ako ng malaki mula sa commission ko. May mga bonuses din ako from my boss. That's good to know. Sana nag-i-invest ka sa mga properties. Ano-ano na ba mga investments mo? Well, I have my own SUV car. Meron din akong sedan. Nasa townhouse ko ngayon. Tapos ko na parehong bayaran. Wow! Fully paid! Ang ganda nga ng kotse mo, napansin ko. My favorite color pa. Black. Nako, nasaan ang susi ng kotse mo? Uso ang carnap ngayon. Don't worry, Daddy. I have the key. Nasa'yo? Paano napunta sa'yo? What's wrong, iho? Wala po.
Nasa bulsa ko kasi kanina yung susi. Nagulat lang ako na... Don't you trust me? Of course I do. Daddy, look at his car key. Binato ni Lexi ang susi kay Daddy Eric at nasalo naman ito ng matanda. Di ba katulad ng susi ng SUV na dinonate mo sa simbahan last Christmas? Oh, wow! Nag-donate kayo ng kotse sa simbahan. Yes, Jerome. Para may sasakyan ng mga pare sa kanilang house visit sa malalayong lugar. Ang bait nyo naman pala talaga. Tama nga si Lexi. Generous kayong pamilya. What credit card do you use, Iho? Mastercard po. Let me see it. Patingin nga. Nang mga oras na yon, nakaramdam na ako ng kakaiba. Alam kong mali na ibigay sa bagong kakilala ang anumang credit card or ID na meron ako. Pero para akong na-hypnotize ni Mami Rica. Tinitigan niya ako sa mata. Matagal. Natulala ako ng mga oras na yon. Ewan ko, pero kusa kong ibinigay ang credit card ko. Binulungan ako ni Lexi. Give mommy your wallet. Give it to her. Ibinigay ko ang wallet ko kay Mami Rica nang walang kakurap-kurap. Kitang-kita ko kung paano kinalkal ng mami ni Lexi ang mga ATM cards ko at iba pang credit cards. Bumulong si Mami Rica habang nakatitig sa akin. Bigla akong nanlata. Sa paningin ko, parang nag-iba ang itsura niya. Nangitim ang balat niya. Kumuluntoy ang balat niya. Kumulot ang buhok niyang unat na unat kanina at nagkaroon siya ng tattoo sa kanang kamay. Tattoo ng isang agila. Nahilo ako. Napakapit ako kay Lexi pero nag-iba rin ang tingin ko sa kanya. Wala na siyang mukha. Pinagpawisan ako ng malagkit. Kinabahan ng todo lalo na nang mapatingin ako kay Daddy Eric. Wala na itong buhok. Kalbo na siya. Meron na siyang makapal na bigote at tadtad ang leeg at mga braso niya ng tattoo. Tumaba ang katawan niya at nag-iba ang suot niyang damit. Kanina, naka-black suit siya at puting polo. Ngayon, nakasuot na lang siya ng itim na sando. Sino kayo? Lexi, what's happening to me? Anong password ng ATM cards mo? Give me your keys. Nag-iba ang tunog ng boses ni Mami Rica. Tunog paos at garalgal na siya ngayon magsalita. Para akong walang utak na sumunod sa kanya. Ibinigay ko ang lahat ng susi ng mga condo units na pagmamay-ari ko, pati susi ng townhouse ko. Muli siyang bumulong sa hangin at hinipan ang kandilang itim na nasa harapan niya. Biglang tumunog ang alarm ng SUV ko. Ang kotse ko! Ako nang bahala. Mami, halika, samahan mo ko. Let's check his car. Mabilis na lumabas ang mag-asawa. Narinig ko na lang na humarurot na papalayo ang SUV car ko. Tumayo ako para tingnan ang kotse ko pero natumba ako sa sahig. Parang wala akong buto. Latang-lata ako. Sa loob-loob ko, meron silang nilagay sa pagkain ko para akong ininjeksyonan ng anesthesia. Bigla kong naalala, sa buong pag-uusap namin, ako lang ang kumain. Tumayo si Lexi at kitang-kita ko kung paano niya hipan isa-isa ang mga kandila sa dining table. Napansin ko ang pagbabago sa mukha niya. Humumpak ito at napuno ng mga tagyawat sa noo at ilong. Mukha siyang mangkukulam sa paningin ko. Natakot ako. Napapikit na lang ako ng mga oras na yon. Nang biglang nag-ring ang cellphone niya. Hello? Saan tayo magkikita? Makati? Sa condo unit ni Jerome? Okay, sige. Magta-taxi na ako para mabilis. Ingat kayong dalawa, ha? Walang sasablay. Malinaw? Lexi, anong ginawa niyo sa akin?
Hindi siya sumagot. Inoff niya ang main switch ng bahay at iniwan niya akong mag-isa. Yun na ang huling pagkakataon na nakita at nakasama ko si Lexi at ang mga kunwari lang pala na parents niya. Nagawa nilang buksan lahat ng condo units ko, pati ang townhouse ko. Nakarnap din nila yung sedan ko. Nilimas nila ang lahat ng mga appliances at gadgets ko, pati na rin ang mga alahas at pera ko sa vault. Nailabas din nila ang ilang pera ko sa bangko sa pamamagitan ng ATM withdrawal. Nabiktima nila ako. Maling-mali ako nang pumatol ako agad kay Lexi. Nang makarecover ako sa pagiging lantang gulay, ay agad akong nag-report at nagpa-blatter sa pulisya. Sa kasamaang palad, hindi sila nahuli ng mga pulis. Bumalik ako sa bahay nila sa Parañaque. House for sale. Yan ang nabasa ko sa karatula sa gate. Matagal na palang abandonado ang bahay na yun at pagmamay-ari ng isang Chinese businessman na nasa ibang bansa nakatira. Hanggang ngayon, hindi na sila nahanap pa ng otoridad. Pakiramdam ko tuloy, may backup silang mga parak kaya hindi sila mahuli-huli. Nakakainis na nakakalungkot, pero nangyari sa akin ang modus na yon. Tawagin niyo na akong tanga o estupido, pero nangyari na ang nangyari. Pumatol ako agad-agad sa isang babae na maganda lang ang panlabas na anyo, pero nabubulok ang kalooban. Isang hustler, con artist, magnanakaw, mambubudol. Sa lahat ng mga nabiktima ng modus na yan, alam kong nauunawaan ninyo ang sinapit ko. At sa mga nakikinig ngayon, tandaan lang natin, walang manloloko kung walang papaloko. Totoo ang karma. Babalik din sa kanila ang para sa kanila. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyo, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Shane. Nakahiligan ko na pong makinig sa inyong mga kwentong katatakutan tuwing dumarating ako mula sa maghapong pagtatrabaho. Nagsilbing pampatulog para sa akin ang inyong mga kwentong kababalaghan, dahilan para maisipan ko ding ibahagi sa inyo ang aking naging karanasan noong ako ay estudyante pa. Sa tuwing naaalala ko ang karanasang iyon ay hindi ko maiwasang malungkot dahil mas lamang ito kaysa sa nadarama kong takot. Tungkol ito sa aming librarian na si Ma'am Nikki. Isa ako sa libong estudyanteng nag-aaral sa Silliman University sa Dumaguete City, Negros Oriental. Umaga hanggang hapon ang aking pasok at graduating na ako, kaya todo ang aking pagsisika para matapos ang aming thesis na magdadala sa amin sa entablado upang ipagdiwang ang nalalapit na pagtatapos. May kinalaman sa pagre-research ang aming thesis kaya kinailangan kong maging laman ng aming library araw-araw. Hinahalughog ko ang mga libro na kailangan kong gamitin at nagbabasa. By sections ang pagkakahilera ng mga libro sa loob ng library at pinakapaborito kong magbasa sa likuran ng shelf ng history books.
Bukod sa tanaw ko ang aming librarian, ay natatanaw ko kung sino ang naglalabas-masok sa pintuan. Hindi sa nagmamayabang pero close ako sa aming librarian na si Ma'am Nikki. Bukod sa kapitbahay namin siya ay likas na malapit ang guro sa aming mga estudyante. Siya yung tipong cool lang at hindi istrikta. Sa katunayan yan, madalas ko siyang nakakausap kapag nagpupunta ako sa library. Tinutulungan niya akong hanapin ang librong kailangan ko at nagbibigay pa siya ng tips kung anong klaseng mga libro ang kailangan kong basahin. Sa sobrang close nga namin, Sir Jupiter, may mga panahon talagang iniiwan niya ako sa kanyang mesa. Kaya nararanasan kong maging librarian din pansamantala. Dinadalhan ko si Ma'am Nikki ng paborito naming merienda. Nag-uusap at nagbibiruan. Napag-alaman kong nagmula sa broken family si Ma'am Nikki at hiwalay na ang kanyang mga magulang. Sa poder ng kanyang tiyuhin siya lumaki at nagkaisip. Nang magkatrabaho na siya ay pinili niyang puntahan ang mga magulang para maranasan kung ano nga ba ang pakiramdam ng makasama ang ama at ina. Ngunit bigo siya. May kanya-kanya ng pamilya ang mga ito at sa totoo lang, tinanggihan siyang makasama. Ayun, kami tuloy ang laging magkasama. Ako ang taga-alo ni Ma'am sa tuwing pumapasok siyang malungkot at wala sa sarili. Minsan, sabay pa kaming umuwi ng aming mga tahanan. Hindi kalayuan ang aming bahay mula sa universidad. Naisip ko, sayang naman ang pamasahe kung magta-tricycle kami. Habang naglalakad, kabisado na namin yung mamang nagtitinda ng tempura at siomai. Bibili kami at magpapatuloy sa paglalakad hanggang sa magkanya-kanya na kami pagdating sa makipot na kalsada. Isang hapon, matapos ang aming klase, ay kaagad akong nagpunta sa library para ipagpatuloy ang pagbabasa. Wala si Ma'am Nikki, pero bukas naman ang pinto at maliwanag sa loob. Ipinagpalagay kong nasa banyo lang siya o di kaya ay may nilakad sandali. Baliwalang pumuwesto ulit ako sa aking paboritong mesa at saka nagsimulang buklatin ang libro. Nakayuko ako pero naririnig ko ang mga ingay sa paligid. Ang mga yabag ng sapatos, pagbubulungan ng mga estudyanteng nasa loob at iba pang ingay na hindi naman talaga kalakasan pero umaabot sa aking pandinig. Natatandaan ko, Sir Jupiter, 5:00 na yon ng hapon at uwian na, kaya alam kong maya-maya din ay tatahimik na ang buong library. Hindi naman kasi ganoong mahigpit si Ma'am Nikki sa mga estudyante, kaya halos paborito siya ng lahat. Nasa kalagitnaan na ako ng pagbubuklat sa susunod na pahina nang marinig ko ang yabag ng sapatos na pamilyar sa akin. Baka kay Ma'am Nikki na yun. Tumingala ako at lumingon sa paligid. Ngunit napakunot ang noo ko nang hindi ko siya makita. Amoy sauce ng tempura sa hangin, kaya alam kong dumating na si Ma'am Nikki. Siya lang naman ang mahilig bumili ng tempura sa labas, kagaya ko. Tumayo ako at tinungo ang mesa niya, pero napakunot lang ako ng noo nang wala namang makitang tempura sa pwesto niya. Niwala ang bag niya o anumang gamit na nagsilbing palatandaan na nandito siya kanina. Hindi ko tuloy alam kung namamalikmata lang ba ako, Sir Jupiter. Bukas naman ang mga ilaw at pinto, kaya buong akala ko ay narito siya.
Nakaramdam ako ng kakaibang presensya sa bungad ng pinto, kaya kagad ko itong nilingon. Ngunit wala akong nakita. Kasunod niyon, may narinig akong yabag ng sapatos sa madilim na parte ng library, dahilan para balisang nilapitan ko ang aking bag sa mesa. Naramdaman ko ang dahan-dahang paggapang ng kilabot sa aking buong katawan. May hindi tama sa aking mga naranasan ngayon. Tila ba may kasama akong hindi nakikita? Saka ko napagtantong mag-isa lang pala ako sa loob ng kahit anong tawag ko ay wala man lang rumispondi sa akin. Napalunok ako at umatras papunta sa may pinto. Matatakutin ako kahit maliwanag pa. Ayaw kong naiiwan sa loob ng malawak na lugar nang walang kasama. Lumabas ako ng library at nagtanong-tanong sa mga estudyante. Hindi raw pala pumasok si Ma'am Nikki simula pa kaninang umaga. Kagagawan ng janitress ang pagbubukas ng ilaw at pinto para maglinis. Nagpasya na lang akong umuwing mag-isa dahil medyo maliwanag pa naman, Sir Jupiter. Pagdating ko sa may eskinita kung saan liliko kami sa isa pang kalsada papunta sa bahay, may nakita akong nagkukumpulang mga tao. Mukhang may nangyaring hindi maganda, kaya sumiksik ako sa pagitan ng mga nakatayo at nakiusyoso. Nang makita ko ang nakahandusay sa kalsada, ay napasinghap ako kasabay ang pagtakip ng sarili kong bibig. Nanginginig na hindi ako makapaniwalang makikita ko siya sa ganoong sitwasyon at sa kalunos-lunos na paraan pa ng kamatayan. Nakahandusay sa sementadong kalsada si Ma'am Nikki, duguan at wala ng buhay. Dilat ang kanyang mga mata at may nakatarak pang kutsilyo sa kanyang dibdib. Natatarantang napasalampak ako ng upo sa lupa sa kahumagulgul ng iyak. Unang pagkakataon kong makakita ng ganoong senaryo sa buong buhay ko. Ayon sa ginang na nakatayo sa aking likuran, hindi pa katagalan nang makita niyang naglalakad si Ma'am Nikki sa kalsada nang salubungin ito ng isang naka-jacket na lalaki. Tinangka nitong agawin ang kanyang bag na mariin itong hinawakan dahilan para saksakin ang babae, sabay takbo ng salarin. Binitbit nito ang bag ng biktima at sinamsam ang mahalagang bagay kagaya ng cellphone at pitaka. Nang sumigaw ng tulong ang babae ay naalarma na din ang mga tao sa paligid at pinagkumpulan na siya. Mabuti na lang at may nakapagtawag kaagad ng pulis. Kahit huli na akong nakarating sa pinangyarihan ng krimen, ay binili kong sumama sa ospital nang dumating ang ambulansya para maasikaso si Ma'am Nikki. Idineklara siyang dead on the spot matapos ma-autopsy at kaagad na dinala sa morgue. Nalulungkot na ipinaalam ko sa kanyang pamilya ang nangyari sa kanya. Masakit isiping nagtapos ang buhay niya nang hindi man lang sila nagkakapatawaran ng kanyang mga magulang. Iba kasi ang aking kabataan kaysa sa kanya, Sir Jupiter. May mabait akong mga magulang, maasikaso at mapagmahal. Samantalang siya, itinakwil na nga, ay hindi pa kinikilala. Nang malaman ng kanyang mga magulang ang nangyari, saka pa sila nagsisi. Nag-iiyak at naglupasay sa harapan ng puntod ng kanilang yumaong anak. Nakaramdam ako ng paghihimagsik ng kalooban. Isang napakahalagang tao ang binaliwala nila.
Tapos ngayon ay aarte silang nasasaktan? Mas bumigat ang aking dibdib sa isiping may mga tao talagang tinatanggalan nila ng halaga at magiging importante lang kung wala na ito. Masakit man ay kailangan kong mag-move on. Nang mag-duty na ang panibagong librarian sa school, inalis na ang mga dating gamit ni Ma'am Nikki. Hinalughog ang kanyang drawer at ibig kong maiyak nang matagpuan ang isang folder na naglalaman ng aking thesis. Tinapos pala ito ni Ma'am Nikki para sa akin. Mas lalo akong nagluksa sa kanyang pagkawala. Ni hindi ko man lang siya napasalamatan sa huling pagkakataon. Kapag nagpupunta ako sa library, ay wala akong ibang naaalala, kundi siya lang. Noong hapong yun, naalala ko ang mga yabag ng sapatos at amoy ng timpura. Patay na pala siya ng mga oras na yun. Ngunit naamoy ko siya sa huling pagkakataon. Marahil ninais niyang magpaalam sa akin bilang kanyang nag-iisang kaibigan. Wala akong nakita sa library, Sir Jupiter. Ngunit naramdaman ko si Ma'am Nikki. Nakapagtapos na lang ako at nakapagtrabaho, ngunit magpahanggang ngayon, may nagpaparamdam pa din daw sa library na alam kong si Ma'am Nikki. Marahil hindi pa natatahimik ang kanyang kaluluwa. Alam kong walang ibang hiniling si Ma'am Nikki kundi ang matanggap siya ng kanyang pamilya. Bawat tao o nilalang sa ating paligid ay mahalaga. Habang mahaba pa ang oras, ipakita natin sa kanila ang ating pagmamahal at pag-aruga upang sa pagdating ng panahon, wala tayong maramdamang pagsisisi. Maikli lang ang buhay. Dapat lang nasulitin natin ang pagkakataong ibinigay sa atin. Mahalin natin ang ating mga magulang, asawa, mga anak, at kung sino pa mang malapit sa atin. Ipakita natin ang kanilang kahalagahan habang tayo ay nabubuhay pa sa mundong ito. Magandang gabi po, Sir Wilmore. Ako po si Nori. Isang simpleng may bahay. Ang kwento kong ibabahagi po sa inyo ngayon ay naganap 15 taon na ang nakalilipas. Noel! Noel, anak! Nasaan ka bang bata ka? Nay, nandito ako. Nasaan ka? Nandito po ako sa bubong, Nay. Hoy, Noel, bata ka. Ano na namang ginagawa mo dyan sa bubong? Bumaba ka rito, baka mahulog ka dyan. Ang dilim-dilim na oh. Patulog na halos sa mga kapitbahay. Sandali lang, Nay. Pinapakain ko pa po yung mga alaga kong ibon. Ibon? Ibon na naman? Bumaba ka na dito at maglinis ka na ng katawan, matutulog na tayo. Sandali lang po, Nay. Hindi pa po tapos kumain si Ebong eh. Ebong? Sinong Ebong? Ito nga ang kaibigan kong... Ha? Ayan. Wala na siya. Lumipad na tuloy papunta sa kabilang bubungan. Konsumisyon ka talagang bata ka, Noel. Humihilap tuloy itong tiyan ko sa katarantaduhan mo. Kapag ako napaanak dito nung di oras, malalagot ka sa tatay mo. Kabuanan ko pa naman oh. Halika na rito, matutulog na tayo. Eto na po, bababa na po. Buntis ako noon sa pangalawa kong anak. Napakalaking bulas ng anak ko, kung kaya naman lumubo ng napakalaki ang tiyan ko nung ipinagbubuntis ko ang pangalawa kong supling.
Nabalitaan niyo ba ang nangyari kay Isabel? Ano pong nangyari kay Aling Sabel, Tay? Natagpuan ng asawa niyang si Timo kaninang umaga lang. Butas ang tiyan. Nawawala ang sanggol sa sinapupunan ni Isabel. Diyos ko, Tugmi! Totoo ba? Oo, patay na si Isabel. Kinain daw ng wakwak yung bata sa tiyan niya. Iyak nga nang iyak si paring Timo. Siya mismo ang nagkwento sa akin. Laganap ang katatakutan sa probinsya namin, Sir Wilmore. Takot kaming lahat sa balitang naglipa na daw ang wakwak sa tuwing pagsapit ng gabi. Nay, ano po ba yung wakwak? Ang wakwak ay isang vampira. Parang ibon na malaki ang mga pakpak. Sabi ng mga matatanda, naghahanap daw ito ng buntis sa gabi. Humahaba daw ang dila nito. At ang dila nito ang bumubutas sa tiyan ng mga tulog na buntis para kainin yung sanggol sa sinapupunan ng ina. Ang tawag ng nanay ko dito tik-tik. Tik-tik? Oo, isa daw itong ibon na lumilipad lang sa gabi na nauugnay sa mga mangkukulam. Mahilig itong kumain ng mga sanggol na nasa sinapupunan pa lang ng mga nanay nila. Mabango daw ang pang-amoy ng wakwak sa mga sanggol na nasa loob pa lang ng tiyan ng mga nanay nila. Amoy pinipig daw ito para sa kanila. May mga kwento na para daw itong manananggal. Pero hindi hati ang katawan nito. Nasaan yung malaking ibon nito na may malalaking itim na pakpak. Ah, parang si Ebong pala. Ganon ang itsura ng alaga mong ibon? Medyo, hindi ko po masasabi. Madilim sa bubungan natin, Nay. Layuan mo yung alaga mong ibon at wag ka nang aakyat sa bubungan natin kahit kailan, ha? Lalo na sa gabi. Pero mabait po sa akin si Ebong, tsaka alam ko, hindi naman siya isang wakwak. Malaki siya, oo. Mukha siyang ibon. Pero hindi siya kumakain ng sanggol. Mahilig lang po siya sa karne. Karne? Anong klaseng karne? Karne po ng aso. Saan ka kumukuha ng karne ng aso? Sa mga asong ligaw po dyan sa labas. Nakita ko kasi minsan si Ebong na karne ng aso ang kinakain niya. Saan mo siya nakita? Sa bakuran po nila Aling Sabel. Kilala mo yung aso nila, si Brownie? Yung inilibing nilang aso sa bakuran nila. Hinukay po yun ni Ebong. Kinuha niya yung patay na aso at inilipad niya packet sa bubungan natin. Tapos ayun po, sinundan ko siya. Pero hindi niya naman ako sinaktan Mabait po si Ebong. Mukha nga siyang tao minsan Maamo siya sa akin. Mabait siya, Nay. Napapaamo ko siya. Diyos ko, anak. Wakwak yung alaga mong ibon. Magmula ngayon, huwag ka nang aakyat sa bubungan natin, ha? 10 taong gulang ka lang, anak. Mamaya ikaw ang kainin nun. Bata ka pa. Kapag nakita kitang pinapakain mo ng karne ang Ebong na yan, ikukulong kita sa kulungan ng kalapate. Doon ka na hanggang tumanda ka. Narinig mo yun? Nandyan na siya. Nandyan ang wakwak. Mali, Nay. Nasa malayo pa po si Ebong. Pero dinig na dinig ko. Ang lakas ng tunog niya. Nasa bubungan na siguro siya. Ganun po siya. Paano mo nasabi? Kapag malakas po yung tunog niya, ibig sabihin nasa malayong bubungan pa po siya. Pero kapag ganyang mahina yung tunog niya, ibig sabihin po, nasa bubungan na natin. Ebong! Sandali lang bakit na ako dyan? Noel, saan ka pupunta? Sa bubungan po, Nay. Kailangan ko po siyang pakainin. Noel! Bumalik ka rito! Noel! Ang tiyan ko! Noel! Noel! Tawagin mong tatay mo! Humihilap ng tiyan ko! Mukhang manganganak na yata ako! Sumabog bigla ang panubigan ko, Sir Wilmore. Namutla ako at kinabahan. Lalo na nang marinig ko ang mahinang tunog ng wakwak na umaali-aligid sa bubungan ng bahay naming yari lang sa pawid. Ebong! Ebong! Nasaan ka? Ebong! Halika na, kakain ka na. Lumabas ako ng bahay para tawagin ang asawa kong si Tugmi. Lalong humilab ang tiyan ko nang makalabas ako ng bahay. Tugmi! Saklolo! Tulong! Tugmi! Nasaan ka ba?
Ebong? Saan ka nagpunta? Nandito na ako sa bubungan oh. Magpakita ka na! Kitang-kita kong lumuhod at sumilip sa siwang ng bubungan namin ang anak kong si Noel. Meron siyang sinisilip sa loob ng bahay namin mula sa bubungan. Kinilabutan ako nang maramdaman kong may malaking ibon na pumapagaspas ang mga pakpak sa loob ng bahay namin. Napatili ako. Wakwak! Ayun ang wakwak! Mga tanod, sibatin niyo yung wakwak! Nakatuwad na siya sa itaas ng bubungan ng bahay namin! Tugme! Tulong! Nasaan ka? Ano? Makaduwag ba kayo? Akin ang sibat! Ako ang sisibat sa halimaw na wakwak na yan! Noel! Anak! Noel! Ayun! Nakita niyo ba? Napuruhan ko ang wakwak! Bumagsak sa bakuran namin! Halika! Sibatin pa natin ang halimaw nang hindi na makapatay ng tao! Wag! Tugme! Tumigil ka! Nori! Anong nangyayari sa'yo? Sinagpang ka man ng wakwak? Tugme! Tignan mong ginawa mo! Pinatay mo si Noel! Pinatay mong sarili mong anak! Noel! Anak! Namutla sa kaba at gulat ang asawa kong si Tugme. Nang makita ang anak naming si Noel, natagusan ang pagkakasibat sa kanyang kanang hita. Nakalaylay ito at balina ang buto. Bumagok sa matigas na bato ang ulo niyang bumagsak mula sa bubungan. Natulala ng ilang minuto ang asawa ko bago niya napagtanto na hindi ang wakwak ang nadali niya kundi ang sarili naming anak na si Noel na wala ng malay. Anak! Anak! Patawarin mo si tatay, anak! Nagsigawan ang lahat at nagsipagtakbuhan papalayo nang lumabas mula sa loob ng bahay namin ang dambuhalang wakwak. Nakakatakot ang itsura nito. Lumipad ito papunta kay Noel at laking gulat ko nang makita kong hinimas nito ang maliit na mukha ng anak ko. May lungkot sa mga mata ng halimaw na ibon. Mahinahon na yumuko ang wakwak kay Noel bago ito tuluyang lumipad papalayo. Lumipad ito ng napakataas hanggang sa maglaho sa karimlan ng gabi. Sir Wilmore, binigyan kami ng Diyos ng himala. Buhay ang anak namin si Noel, ngunit nagkaroon siya ng selective amnesia dahil sa pagkakabakok ng ulo niya. Hindi niya matandaan ang alaga niyang si Ebong. Matagal bago nakarecover ang hita niya. Naisilang ko ng maayos sa center ang ipinagbubuntis ko noon na pinangalanan naming Jerry. Sa ngayon ay payapa kaming namumuhay sa Maynila. Malalaki na ang mga anak namin ngayon. Si Noel at Jerry ay mahilig pa rin sa ibon. Sa katunayan ay bumili kami ng mayna, isang uri ng ibon na nakakapagsalita. Sadya yatang may amor ang mga supling ko sa mga hayop. Paminsan-minsan, kapag patulog na kami sa gabi, nakakarinig ako ng pamilyar na tunog ng tiktik sa bintana namin. Minsan, hihina, minsan lalakas. Umaaligid lalo na sa bintana ng silid ni Noel. Alam naming mag-asawa na si Ebong yon na baka binibisita si Noel. Pero hindi na lang namin pinapansin ng asawa ko yon. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kakaibang kwentong nangyari sa pamilya ko. At sana ay may natutunan kayo mula dito. Maraming salamat po, Sir Wilmore.
Infirmary. Magandang araw, Sir Jupiter, at sa iyong mga suking tagapakinig. Ako nga po pala si Joanne, isang dating estudyante sa Silliman University. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1994 sa loob ng isa sa tinaguriang prestigious school sa Dumaguete. Hindi po nakakatakot ang aking karanasan, pero nais ko lang po sanang ipaalam sa lahat na sa mundong ito, hindi lang pala tayo ang nakatira. Maswerte tayo na nakakalanghap ng simoy ng sariwang hangin. Naririnig ang mga huni ng ibon at higit sa lahat ay malaya. Hindi kagaya ng ibang nilalang na nakakulong na nga ay hindi pa kailanman makikita ng iba. Isa po akong volleyball player at nakagawian ng magpahapon sa loob ng eskwelahan dahil sa practice. Palagi kasi kaming ipinanlalaban sa ibang paaralan kaya hanggat maaari, nag-iensayo kami isang beses sa isang linggo. Malawak ang vicinity ng nasabing universidad, Sir Jupiter. Mapuno at may kalumaan na din ang mga gusali. Pero matitibay pa naman. Marami ang nagsasabi na ang swerte ko raw kasi sa Silliman ako nakapag-aral. Hindi na raw basta-basta ang grades ng isang tao kapag piniling mag-aral doon. Hindi nila alam. Sa kabila ng pagiging swerte ko ay may karanasan akong hindi malilimutan sa eskwelahang ito. Hindi ko alam kung may third eye ba ako o wala. Sa totoo lang, hindi kasi ako naniniwala noon sa mga kwentong kababalaghan na nakatago sa loob ng eskwelahan. Pinakakinatatakutan ng lahat ang infirmary, Sir Jupiter. Dati daw kasi ay namatayan na iyon ng estudyante. Hindi naman ako nagtanong kung ano ang kinamatay pero sabi nila naging malubha raw ang sinapit noon. Matagal nang ipinatayo ang Silliman kaya natural na siguro na marami ang nagpaparamdam. Hindi ko naman inaakala na mararanasan ko din iyon sa una at huling pagkakataon. Natatandaan ko, third year college ako nang madisgrasya ang classmate kong si Leslie. Umaga yun nang mag-ensayo kami. Nagpalitan kami sa paglalaro ng volleyball noon nang mapagpasyahan kong magpahinga muna. Nagpapahid ako ng towel sa aking mukha nang makita ko ang alerto niyang pagtakbo para sa pagdepensa sa bola. Nang bigla siyang madulas at bumagsak ang kanyang baba sa sementadong sahig ng gym. Akala ko babangon lang siya at sisigaw na ayos lang siya. Ngunit ilang minuto na ang nakalilipas ay hindi pa siya nakakatayo. At lumapit na ang iba naming mga kasamahan sa paglalaro. Ako man ay napatayo sa kinauupuan at lumapit para makiusyoso kung ayos lang ba siya. Nakita ko, Sir Jupiter, nang mamuti ang kanyang baba sa kadahan-dahang bumakat, ang kulay pulang likido at sumirit. Pumatak pa ang malapot na dugo sa sahig na ikinasindak ko. Si Leslie ay namutla, tila ba iniinda ang sakit, kaya naman may sumigaw na ng tulong. Nasabi ko kanina na hindi ako natatakot sa mga multo. Pero kung dugo na ang pinag-uusapan, doon ako labis na nanghihina. Pakiramdam ko ay nanlambot ang aking mga buto, natunaw ang aking laman at nawalan bigla ng lakas. Hindi ko na nagawang tumitig sa kanyang baba dahil napagtanto kong napunit pala yun at ang namumuting bagay na nakita ko ay ang mismong laman ng kanyang bibig. Kaagad siyang dinala sa infirmary at doon inasikaso.
Mabuti na lang at may naka-duty na doktor, kaya hindi na siya kailangan pang ipasa sa ospital. Tinahi ang kanyang baba at pinagpahinga dahil nabugbog ng husto ang kanyang mukha. Hindi na ako sumama kasi may klase pa ako ilang minuto mula nang mangyari ang aksidente. Habang nasa klase, napakunot ang noo ko. Malapit ako sa bintana at dinig na dinig ko ang pagle-lecture ni Prof. Pero may sumisingit na mahinang sitsit sa bandang kaliwa ko. Alam kong nakadungaw siya sa bintana. Isang bulto ng babae na nakauniforme din kagaya ko. Kahit hindi siya lubusang humaharap ay nakikita ko ang malabo niyang imahe sa sulok ng aking mga mata. Hindi ko na siya pinansin at nakinig sa aming guro. Papansin ng babae, Sir Jupiter. Mahina siyang bumulong pero abot naman sa pandinig ko. Sabi niya, masaya raw siya dahil hindi siya nag-iisa. Napataas ang kilay ko. Makahugot si ate, wagas, gayong marami naman talaga kaming estudyante sa loob. Hindi ko alam kung ano ang ibig niyang sabihin, kaya nagbibingi-bingihan na lang ako sa pandidistorbo niya. Nagpatuloy ang aming klase hanggang sa matapos. Hindi ko na napansin yung babae. Tanghali nang magpunta ako sa infirmary para dalawin si Leslie. Nasa tapat lang din ito ng aming classroom kaya madali akong nakalapit. Naabutan kong nakahiga siya at nakaharap sa may pinto. Puro senyas lang ang ginawa niya. Siguro dahil masakit pa ang panga niya. Wala ang doktor na nag-aasikaso kay Leslie kaya naisipan kong maupo muna. Kakaiba ang aura sa loob ng kwarto, Sir Jupiter. May aircon naman pero nakakabingi ang katahimikan. Tila may tumatakip sa aking tainga habang nasa loob. May bintana naman pero gawa yun sa salamin at natatakpan pa ng makapal na kurtina. Kinalampag ni Leslie ang kamang hinihigaan niya kaya naagaw niyon ang aking pansin. Nagtaka ako kasi para siyang natakot. Nang maintindihan ko ang kanyang sinenyas ay nakuha ko ang mensaheng nais niyang ipaabot. May tao raw sa likod ko. Siyempre otomatiko akong lumingon at kaagad na napasinghap nang makaramdam ako ng napakalamig na hangin. Yung tipong nakaharap ako sa bukas na ref. Pagkatapos noon, napatalon ako sa gulat dahil may narinig akong yapak ng sapatos papunta sa loob ng kabilang kwartong natatabingan ng kurtina. Mabilis akong naglakad doon para sumilip pero wala namang tao. Wala akong naging reaksyon sa mga pangyayaring iyon sa kabila ng kakaibang mga kilos ni Leslie. Balisa siya at hindi makapagsalita pero inintindi ko na lang ang sitwasyon niya. Pagsapit ng hapon, sinundo siya ng mama niya at ako naman ay maaga ding umuwi. Lumipas ang ilang linggo, tuluyan ang gumaling si Leslie. Ang sugat niya sa baba ay naglikha ng malalim na pilat kaya bahagyang nagbago ang kanyang itsura. Mabuti na lang matalino siya, kaya kahit medyo huli na siya sa aming klase, ay nagawa naman niyang makahabol. Minsan, habang kumakain kami sa kantin, may sinabi siya sa akin. Noong araw na naaksidente siya, may nakausap siyang babae. Medyo kamukha ko raw. Nang ihatid siya ng mga babae sa infirmary, ay nasa loob na ang babae at nakahiga sa kama niya. Nang ilapag raw siya ng bumuhat sa kanya, nagulat siya dahil nakatayo na raw ulit ang babae kahit hindi niya naman nakita na bumangon ito. Hindi na din niya pinagtuunan ng pansin ang pangyayaring yun dahil medyo nahilo siya sa pagkakabagsak at halos mapaiyak sa sakit
ng kanyang muka. Napagtanto niyang hindi raw namin kagaya ang babae nang dumalaw ako sa kanya noong tanghaling yun. Nilalagpasan ko lang daw ang babae at hindi napapansin. Minsan, tumatagos ako sa katawan nito, kaya pala siya naiiyak. Nang sumenya sa akin si Leslie na nasa likuran ko ang nakikita niya, ay totoo raw na nasa likuran ko ang babae. Pero hindi naman ito nananakit. Nagsalita pa nga raw sa kanya ang babae at sinabihan siyang mag-iingat sa susunod. Kinilabutan ako at nanlamig, pero hindi naman ganoon katindi ang nadama kong kaba. Hindi ko alam kung matatakot ba ako o mamamangha sa aking nalaman. Minsan ay hindi pa naman ako nakakakita ng multo. Pero kung babae nga ang malamig na hangin iyon noong tanghaling naroon ako, siguro ay nais lamang niyang magparamdam sa kagaya naming tao. Nagtanong-tanong ako sa nurse kung may mga nararamdaman ba silang kakaiba sa infirmary, Sir Jupiter. Ang sabi ay oo. Meron naman daw, pero hindi nananakot. Sadyang nagbabago lang ang balita kapag nakakarating na sa karamihan, kaya akala ng iba, haunted ang infirmary at may masamang espiritong nakakulong. Sabi ng doktor na palaging naka-duty doon, baka raw ang nagpaparamdam sa amin ay ang estudyanteng napabalitang namatay doon. Inatake raw ito ng hika at hindi na nakabawi. Baka hindi na ito naaalala ng pamilya kaya nagpaparamdam sa iba. Nang malaman ko ang tukol doon, ay nagtirik ako ng kandila, Sir Jupiter. Doon mismo sa kamang hinihigaan ni Leslie dahil doon daw ito binawian ng buhay. Ang mga kagaya nila na lumisan na sa ating mundo ay nangangailangan ng dasal para makalaya sa mundong kinakukulungan nila. Sana lang nakatulong ang aking pagtitirik ng kandila para huwag na siyang magparamdam pa. Sa ngayon ay may asawa na ako at mga anak. Kagaya ko, sa siliman din sila nag-aaral, pero wala na ang dating infirmary at inilipat na sa ibang bahagi ng eskwelahan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa pagbabasa ng aking karanasan, Sir Jupiter. More power sa inyong channel at God bless.